Huwag kang lumapit. May kasunduan na ako sa iba. Ibinigay ko na ang aking katawan sa kanya. Kahit sirain ko ang aking mukha ngayon, hindi talaga ako magpapakasal sa iyo. Huwag. Muilan ayaw mong magpakasal. Ayaw ko ring magpakasal. Hindi kita gagalawin, hintayin lang ang 4 na taon. Magpapanggap ka na namatay, palalayain kita. Pero hindi mo dapat ako ininsulto ng ganito. Sinabi sa akin ni Jinru kapag sinira ko ang aking mukha. Magkukunwaring nawala ng puri. Hindi ako gagalawin ni Chuhan Xiao. At tatalikuran ako, pero bakit? Lahat ay iba sa sinabi niya. Patayuan ng mataas na pader sa kanlurang hardin, isara ang pinto mula ngayon. Maliban sa balita ng pagkamatay ng prinsesa, kahit ano pa. Hindi na kailangang iulat sa akin. Kuya, naririnig ko ang tunog mula doon, masamang tao. Tiyak na nandoon. Tara, dalhin kita ni Kuya para maghiganti para kay nanay. Ipakita natin sa masamang tao ang ating lakas, sige. Narinig ko na si Prinsesa Han ay ikinulong sa kanlurang hardin mula noong kasal nila. Ngayon, si Prince Han ay nagpakasal ng isang anak ng kabit, bilang pangalawang asawa na may parangal ng tunay na asawa. Hindi ordinaryo ang pangalawang asawang ito. Dahil napagaling niya ang sakit ng ulo ng Reyna, nakuha niya ang pabor nito. Kung hindi lang dahil sa kanyang ina ay isang mababang uri, baka naging isang kondesa na siya. Ang Reyna mismo ang nagbigay ng basbas sa kasal. Pinapayagan siyang tanggapin bilang tunay na asawa, kahit ang hari ay hindi makapagtanggi. Tingnan mo ang dami ng dote. Kulang lang ng 20 kahon kumpara kay Prinsesa Han noon. 6 na taon akong nagplano, sa wakas napakasal ako kay Prince Han. Kahit pangalawang asawa, ang estado ko ay katulad ng tunay na asawa. At ang tangang kapatid ko, nakakulong sa kanlurang hardin ng maraming taon. Baka malapit nang mamatay, anak ng tunay na asawa man. Nasa ilalim pa rin ng aking mga paa. Oras na, magmamano ang bagong kasal, unang mano sa langit at lupa. Ang ganda ng bagong kasal, si Prince Han ay sumabak sa digmaan noong 15 taong gulang. 18 taong gulang ay may mga tagumpay, 20 taong gulang ay namuno sa 1,000,000 sundalo. Nagtaboy sa timog, humabol sa hilaga, lumusob sa kanluran. Pinoprotektahan ang mga mamamayan, tinawag na Diyos ng digmaan ng Zhao. Magmamano ang mag-asawa. Noon, inilarawan ko lang kung ilan ang pinatay ni Prince Han. Ilang dugo ang dumikit sa kanyang kamay. Natakot na si Muyunlan, ang tangang iyon. Pagkatapos ng mano na ito, ako na ang lehitimong pangalawang asawa ni Prince Han. May mga mamamatay tao upang maprotektahan ang soberano. Ano? To? Hindi kaya ako magkakaroon ng peklat? Walang laso nito, Prinsep. Isa lang itong espesyal na tina. Ang timog kanluran 10 sagad na nakuha ang pumatay. Opo. Makapapasok ng walang ingay sa makapal na seguridad. Ang pagpasok sa likod ng palasyo ay dapat na isang master ng unang klase. Lahat ng mga mamamatay tao ay naaresto at dinala sa hustisya. Prinsip, hindi sila madala, pero pwede silang buhatin. Bitawan niyo ako. Sino itong dalawang bata? Bitawan ang kuya ko. Kung hindi, kakatawanin ni Cao Hao ang buwan. At lulipilin kayo. Ako ang may gawa nito, ako ang mananagot. Ako si Xiubong, ako ang nagpalabas nito. Bitawan ang ete ko. Kayo naman ang dami niyo sa isa. Malalaki kayo, maliit kami. Hindi kayo tunay na lalaki. Huwag kang matakot, ete. Sabi ni nanay, ang kasamaan ay hindi nagwawagi sa kabutihan. Masasamang tao. Hindi kami takot sa inyo. Ano ang pangalan mo? Bakit ka dumating sa Han Wangfu upang gumawa ng problema? Hindi sasabihin ni Cao Hao sa inyo. Ah, si Zhao Zhu pala. Eh di si Fanfan ang pangalan ng kuya mo. Hindi.
Si Babaw ang pangalan ng kuya ko. Ah, si Babaw at Zauzu pala. Kuya, sabi mo hindi tayo magsasabi kahit anong mangyari? Kuya, hindi ko sinasadya. Bagay ito ng mga lalaki. Kami ang bahala dito. Huwag niyong gambalain ang ete ko. Masamang tao. Nananakit ng bata. Masamang tao, hinahamon ng kuya ko. Lalabanan kita, Jojo. May sira ang utak ni Zhao. Ang lambot tingnan nitong batang babae, pero ang lakas pala. Huwag kang umiyak. Ano ang pangalan ng tatay niyo? Sabihin niyo ng maayos para maibalik ko kayo. Kawawang mga bata, sawi ang kapalaran, walang kwentang ama, pinabayaan kayo. Kaming tatlo na lang, hirap ng buhay, isang mangkok ng panis na kanin. Gutom lagi, walang damit, anong klaseng AMA biyan? Kuya, tama ba ang tugma ngayon? Gawin nating padamdam para mas ramdam ang galit natin. Sige! Walang kwenteng AMA. Hindi tao. Ayaw ko naman talaga ng malaking kasal. Mabuti na lang at nakalayas ako. Mga kababayan, may nangyaring di inaasahan ngayon. Pasensya na kayo. Maghahanda ako ng regalo bilang paumanhin. Ang iyong highness ay nagbibiro. Ito ay isang bata lamang na naglalaro. Alis na muna kami. Bilisan niyo. Ang pinapangarap kong kasal, ganito lang ang katapusan. Halika, munting kaibigan. Prinsipe. May mga bagay pa akong asikasuhin. Umuwi ka muna. Bitawan mo ako. Side consort, imbestigahan mo agad kung sino ang dalawang hayop na ito. Ano ba ang kanilang pagkatao at naglakas loob? Siraan ang pinakahihintay kong kasal. Babalatan ko sila ng buhay. Kuya, ang taas na ni Zhao ngayon. Magsalita kayo. Paano kayo nakapasok sa Prince Hans Manor? Bakit kayo nagkagulo dito? Tito, humihingi ako ng paumanhin. Patawar nayo pakami, puwid ba? Ito ang paboritong keke ni na Babaw at ng ete. Ibigay ko po ito bilang pamalit. Tito, bakit hindi nayo kinain? Tita, galit pa po ba kayo sa amin? Pwede na bang magsalita? Tito, pagbilang kong 3, sasabihin ko na. 3. Babaw Konji. Ay naku. Kapag maganda ang mood ni nanay, Bobby ang tawag. Kapag normal, buong pangalan. Kapag pinagsama ang tawag, malamang paparusahan tayo. Hindi kanya yayakapin, hahalikan o gagawa ng merienda. Grabe ang parusa, nanay. Kailan ka nakauwi, nanay? Pagod ka ba sa labas? Miss na miss ka na Babaw. Heart. Oo, nanay. Miss na miss talaga namin kayo. Kaninong maduming batang to? Tingnan mong mabuti, nanay. Anna Kemo too. Impossible. Ang baby ko ay mabango. Hindi to dalawang maduming berde na baby. Mabango. Kahit mabaho ngayon, pagkatapos maligo, pwede pa. 6 na taon na. Mula sa medical genius ng Siya Kingdom. Nagapagmana ng ring Dr. Lineage, napunta ako sa katawan ng orihinal. Nagumawa ng mga kalokohan para tumanggi sa kasal. 6 na taon na ang nakalipas. Buti na lang ang aking spiritual medicine space ay sumama sa akin kaya nakapagpagaling ako. At nailabas sila ng ligtas. Nga pala, nagkagulo kayo habang wala ako, di ba?
Sasabihin ko sa inyo, galit na galit si nanay ngayon. Ano sa tingin nyo, una bugbugin ang bata o una paliguan? Nanay, iminumungkahi ni Sauhaw na gawin ng sabay. Doble ang bilis. Ate, huwag mo munang isipin ang bilis. Pero nasabi na ni Sauhaw. Nanay, bakit hindi mo ulitin ang tanong? Ha? Gagong bata. Halos magaling na ang katawan ni Babao. Bukas ng umaga, aalis na kami ng mga baby. Mula ngayon, malawak ang langit at dagat. Ang dalawang bata mula sa silid-aklatan ay pumunta sa West Garden. May kasunduan na ako sa iba. Ibinigay ko na ang sarili ko sa kanya. Nanay, Nanay, magpapakita ako ng magic ha? Panoorin mo. Si Mulan lang ang nakatira sa West Garden. Tinatawag siyang nanay ng dalawang bata. Babao Kongji, nanay, magpapakita ako ng magic ha? Panoorin mo, wala di ba? Heto. Nanay, Kane Karen. Hindi na ako kakain, kayo na lang. Matanda na ako. Ipinamigay ang prutas sa mga bata, pero hindi kinain ng sarili. Mabuting ina pa rin. Siyempre, mas malaki ang kakainin ng matanda. Ang dumi-dumi ng bibig mo sa pagkain. Ay naku, puno ng pagkain ang bibig mo, pati ikaw. O sige, pagkatapos maligo ni nanay, kwentuhan kita ha. Daddy, kwento ni Nanay ang Little Red Riding Hood na nanalo sa lobo. Ang Serena na naging hari ng dagat, si Lindehu na buminot ng puno. Gayon, kwentuhan natin ang Cinderella na naging immortal laban sa stepmother. Pagkatapos maligo ni nanay, gagawan ko ng kwento. Kwentuhan ko kayo. Maliligo muna si nanay. Ang pagkwento sa bata, hindi yung 3 beses lumipat. Dapat tulad ng pagbibigay ni Kong Rong, hindi yung naging hari ng dagat o laban sa stepmother. Kalokohan yan. Sino? Buti na lang maraming gamit sa spiritual medicine space. Si Mulan to. Kahit gaano kagaling sa martial arts, takot pa rin sa kutsilyo. Kahit anong galing, isang tiyak bagsak. Mali ang pinuntahan mo, magnanakaw. Mulan. Hindi mo ako kilala. Kilala ba ako nitong magnanakaw? May mamamatay tao. Mga anak, Magtago ka. Nanay, malinis na si Babao Kongji.
Bakit hindi ka pa dumarating? Bitawan mo ako. Pupunta ako kay nanay kung hindi mo ako bibitawan. Kakagadin kita. Nanay, Ligtas ba kayo? nanay, tulungan mo kami. Nahuli kami ni kuya ng masamang tao. Nahuli ng masamang tao. Salamat sa tulong mo, ligtas na kami ngayon. Punta kayo dito sa nanay. Talagang hindi niya ako kilala. Masamang tao ang nambubugbog kay nanay. At dinukot sina Xiaohao at kuya. Wala akong ginawa. Nanay, anong nangyari sa masamang tao? Binigyan siya ni nanay ng konting gamot. Nanay, masamang tao siya. Itali natin siya at ibenta para kumita. Tama si kuya, ibenta natin siya tapos gamitin ang pera para umalis. Nanay, matagal ka nang gustong umalis, di ba? Anak, dahil sa sigaw mo, nabuko ang plano nating tumakas. Naibunyag na lahat. Nanay, hindi sinasadya ni Xiaohao. Gusto mong umalis? Siya ang asawa ng dating may-ari, si Chuhan Xiao. Anong nangyari nitong 6 na taon? Hindi lang nagbago si Muyunlan, pati ugali niya. Bigla na lang may 2 pang anak. Kanina ay nasaktan ko ang prinsipe sa gulat, pasensya na. Pero matagal na tayong hindi nagkita, hindi kita masyadong kilala. Kaya naman hindi kita nakilala agad, maintindihan mo yun, di ba? Hindi talaga tayo magkakilala, pero magkakakilala rin tayo. Ano ang tinitingnan mo? Antidoto. Nanay, naglalaro ba kayo ng masamang tao nung unang makapikit? Larong sino ang tanga? Masamang tao, talo ka. Nanay ang pinakamagaling. Tinulungan ni Xiaohao si nanay na talunin ang masamang tao. Ang galing mo ulit ngayon. Muyunlan, hindi mo ba dapat ipaliwanag sa akin? Ipapakilala ko. Si Babaw at Sausaw, mga anak ko. Anak mo? Eh, Sino ang ama nila? kung sabihin kong ikaw, maniniwala ka ba? Hindi ako naniniwala. Eh di hindi. Patay na ang ama nila. Paano mo nasabi yan sa harap ng mga bata? Gusto ko sanang itanong, bakit nung dumating ka? Ako at ang mga bata ay inatake. Hindi mo ba dapat? Bigyan mo na ako ng paliwanag. Aalamin ko ang tungkol sa pag-atake, bibigyan kita ng paliwanag. Nanay, malungkot ka ba? Dahil ba hindi kami nakinig at lumabas ng West Garden? Kaya may mga masasamang tao na pumatay sa amin? Lumabas kayo ng West Garden? Nanay, mag-asawa na ng iba ang masamang tao at ikinulong ka. Gusto naming tulungan ni Babaw at Ete na maghiganti. Paano niyo nalaman ang mga ito? Narinig namin lahat sa kabilang peder, sinasabi. Sinasabi na ang malaking masamang tao ay mag-asawa ng bagong nobya. Ang ibig sabihin ng inay, ang malaking masamang taong ito ay ang inyong ama. Alam na ninyo lahat. Inay, huwag na kayong magsinungaling sa amin. Nagaling sa puno ng manika. Chuhan Xiao. Na siya rin ang malaking masamang tao sa inyong mga bibig. Ay talagang inyong ama. Pero hiwalay na kami ng inyong inay sa hinaharap kung sino man ang gusto niyang pakasalan. Ay wala na itong kinalaman sa amin. Inay, hindi ba kayo masaya? Hindi. Gusto lang ng inay na ipaliwanag sa inyo ng malinaw. Kahit nasa hinaharap wala kayong ama. Pero doble ang pagmamahal ng inay sa inyo. Inay, hindi namin kailangan ng ama. Kung kailangan ng inay ng asawa, makatutulong si Babaw na himanap ng ilan para sa inyo. Hindi kailangan ng inay.
Inay, huwag kayong mahiya kung ano ang meron ang ibang ina. Dapat meron din kayo at mas marami pa, mas maganda pa. Pag alis natin dito, tutulungan ka ni Babaw na humanap ng asawa. Tutulungan din ni Hawhaw ang inay na himanap. Salamat. Vangye. Kagalang gabi, may dalawang grupo ng mga mamamatay tao at isang grupo ng mga mamamatay tao. Lahat ng nilason ang kanilang sarili. Ang isa pang grupo ay mga ordinaryong tao na medyo marunong ng martial arts. Tumanggap ng pera para magsiyasat sa West Garden. Hindi pa alam kung sino ang nasa likod nito. Ang unang grupo ay tiyak na para sa akin. Tungkol sa mga huli, siguraduhin ang pagtatanong, alamin ang lahat ng detalye. Opo, sumunod na ako sa inyong utos. At binalot ng 3 layer ang West Garden. Wala namang anumang kakaiba. Huwag magmadali kung gusto ni Muyunlan na umalis. Ang kailangan mo lang gawin ay maghintay at abangan siya. Hawakan mo. Inay, dala ni Hawhaw ang merienda, maliit na unan. At mga laruan na ginawa ng inay, dala ni Babaw ang gamot. Kapag may masamang tao, gamutin mo agad. Okay, kaya umalis kami sa palasyo ngayon. Tara na. Dalhin Montag. Malaking masamang tao, huwag mong apihin ang aking inay. Malaking masamang tao, bitawan mo ako. Ruin, dalhin mo ang mga bata para kumain. Malaking masamang tao, ayaw naming kumain ng iyong pagkain. Ako ay apihin ang inyong inay. Malaking masamang tao, kakain kami ng marami, paubisin namin ang iyong kayamanan. Kailangan kong mag-isip ng paraan para iligtas ang inay. Nanay, huwag kang matakot, hintayin mo kami. Mabilis na tumakas. Dahil nalaman ko na may 2 kang anak. Kaya natakot ka. Posible bang ako at ang mga bata? Ayaw lang talaga namin makita ka. Ikaw, Dumating SI Side Consort Move. Zenoka. Ilang taon na tayong hindi nagkita, hindi mo na ako kilala. Ikaf SI Muyunlan. Paano ito posible? Hindi ba't nasira ang mukha mo at nakakulong sa West Garden? Paano ito possible? Hindi ba't nasira ang mukha mo at nakakulong sa West Garden? Bakit biglang? Pinakawalan ni Prince ang babaeng ito na si Muyunlan. Kung hindi noon si Mujinru, ang nag-udyok sa orihinal na may-ari na. Umiyak siya sa gabi ng kasal. Hindi sana napilitang mamatay ang orihinal na may-ari ngayong nagpakita ka na. Parang hindi tama kung hindi kita gaganti. Ngayon, nagmamadali kang pumunta dito para ba sa akin bilang pangunahing asawa? Mag-alay ng saa at magbigay galang. Hindi kailanman sinabi ni Prince na dapat akong magbigay galang at mag-alay ng tsaa sa iyo. Bukod pa, ete, ang suot mo ay hindi na ayon sa patakaran. Huwag kang magalit, kapatid. Pag-ibig ng mag-asawa, unti-unti mong maunawaan. Prince. Ayon sa patakaran, dapat akong mag-alay ng tsaa sa at. Ngunit sinabi ng Queen Mother na dapat akong pumasok bilang legal na asawa. Sa ganitong paraan, parang pinahiya natin ang Queen Mother. Kapatid, baka naman gusto mong baliwalain ang mukha ni Prince at magreklamo sa Queen Mother. Hindi ko ibig sabihin yon. Kung gusto mo akong mag-alay ng tsaa, gagawin ko. Ako ang legal, ikaw ang side. Sa harap ko, dapat mong tawagin ang sarili mong concubine. Ang nanay mo ay concubine din, hindi ba tinuruan ka niya? Kung paano maging concubine ng iba? Ang babaeng ito na si Muyunlan. Bakit iba na siya ngayon, parang ibang tao na? Kung alam ko lang na ganito ang mangyayari, dapat noon palang pinatay ko na siya. Princess, concubine. Nagkakamali ako.
Ete, uminom ka ng sa. Ete, kahit na hindi ka sang-ayon sa pagpasok ko, hindi mo dapat ako ginaganito. Prince, marahil ay pagod ka kagabi. Kaya hindi mo nahawakan ng maayos ang tasa. Kasalanan mo. Kahapon ay aking kasal, pero ang prinsip ay nagpunta sa babaeng si Muyunlan. Prinsip, hayaan muna nating palitan ng kapatid ko ang kanyang damit para hindi siya magkasakit. Ipagpatuloy natin ang ating pinag-uusapan, pwede ba? Mga tauhan, ihatid ang side consort sa kanyang kwarto. Prinsipe. Ayokong ulitin pa. Babaeng ito, ang kahihiyan ngayon ay babayaran ko. Hintayin mo. Prinsipe. Sabihin mo, ang dalawang anak mo. Sino ang kanilang ama? Bakit mo pinapalaki ang bagay na ito, prinsipe? Kung gusto mo, papatawagin kitang ama ni Baba Usaw-saw. Kung ayaw mo, aalis na lang kami. Hinahamon mo ako. Hindi kailanman. Mga tauhan, itapon ang prinsesa pabalik sa West Garden. Huwag na. Kaya ko nang umalis. Nasaan si Nababaw at Soso? Hindi mo ba sinabi na sila ay aking mga anak? Kaya't iwan ko sila dito para maagang mabuo ang samahan. Ano? Sinabi mo na ang dalawang batang iyon ay tinatawag si Muyunlan na ina? Baka sila ay tunay na mga anak ng prinsep, kung totoo ito. Hindi sila dapat nakakulong sa West Garden hanggang ngayon. Kung hindi sila mga anak ng prinsep, malamang ay mga anak sa labas. Gawin mo ang isang bagay para sa akin. Tito, gusto mo bang kumain ng isda? Hotdog and ibabaw. Tunay na grilled fish na may puso mula sa Kite Babi brand. Unang beses kong makakita ng birding grilled fish. Saan galing ang asong ito sa palasyo? Prinsip, ito ay alaga ng Queen Mother. Kamakailan ay inaalagaan ng side consort. Sabihin sa side consort, kung hindi niya maalagaan ng maayos ang hayop na ito, ipaalis na agad. Kung mauulit ang nangyari kanina, hindi ko ito palalampasin. Opo. Hindi ka ba natakot kanina? Hindi takot sa hawhaw. Malakas S.I. Jojo. Tito, ano nangyari sa ngipin mo? Bukas ang bibig, AA. Masamang tao, nahuli ka. Masamang tao, kinain mo ang isda ni Hawhaw. Majijing pipi kanayan. Si Emperor. Ang galing ng kapatid ko, lahat ng ginagawa niya may lason. Nanay, ito ay likas na talento. Ano ba ang ginagawa ninyo? Masamang tao, masungit na Hawhaw. Doktor ng Swan Mansion. Kumusta? Huwag kayong mag-alala, ang dalawang bata ay nabigla lang. Walang problema, pero ang bata ay may congenital weakness. Mahina ang puso at baga, kailangang mag-ingat sa hinaharap. Ako ay nagkakautal. Prince, ito ay dahil sa lason na nakairita sa dila mo. Nagdulot ng pansamantalang pag-utal. Walang malaking problema. Masamang tao. Babao. Masamang tao, naging stutterer ka. Paumanhin. Kailangan mong sabihin ng 2 beses ang paumanhin para sa amin, bago kami magpatawad sa iyo. Papapaumanhin. Ang mga bata ay hindi nagtatanim ng galit, hindi kami makikipagtalo sa masamang tao. Nasaan si nanay? Miss na Miss Kana and I Jojo. West Garden, kikain muna kayo. Sa gabi, ihahatid ko kayo pabalik. Totoo ba ang sinasabi mo?
Pinky swear. Pinky swear, 100 taon hindi magbabago, Celio. Okay, sinliuhan ko na kung hindi ka tapat. Magiging aso ka. CJ, Lalaking aso. Akala mo ba na pag sinarhan mo ang butas ng aso, makukulong mo ako? Panaginip. Kailangan kong madali. Hanapin si Nababaw at Sausaw. Ang masamang tao hanggang ngayon hindi pa umuwi mula sa palasyo, hay. Hindi talaga maasahan. Mas mabuting hanapin natin si nanay. Patay na ang masamang aso. Kayong dalawang hayop. Naglakas loob kayong patayin ang alaga ng Queen Mother, mga tauhan. Gapusin ninyo sila. Bastos. Ako ang may bahay ng Prince ng Han. Naglakas loob kayong sumuway sa utos ko. Gusto nyo bang mamatay? Zeno? Muyunlan, ang lakas ng loob mong saktan ako. Mujinru, isa kang side concubine. At nagmamalaki kang ikaw ang reyna ng palasyo. Nanay, miss na miss ka na namin. Aba, Muyunlan, nakikipagtalik ka pala sa lalaki. At nagkaanak ng 2 bastos. tumigil ka. Vangya. Ang Rina at ang kanyang kabit ay nagkaanak ng 2 bastos. Nasaktan ka ba? Wangye, itong 2 hayop na ito. Ang sumakit sa alaga ng Queen Mother. Wangye, ang aso ay namatay dahil sa lason. Lason. Kanina lang, kumain si Xiaojin ng berdeng inihaw na isda. Ang inihaw na isdang ito ay may asiniko. Wala kaming nilagay na arseniko, xiao-hao. Nakulitan si Xiaojin kanina, muntik ka nang masaktan. Kaya nagtanim kayo ng galit at sinadya ninyong patayin ang alaga ng Queen Mother. Mabait si Jojo. Wala kaming ginawa ang inihaw na isda. Ay para kay Unkle. Ano? Gusto ninyong patayin si Wangye. Hindi, kayo ang nagsisinungaling. Ang galing ng plano mo, et, alam mong mahina si Wangye sa mga bata. Kaya't ginamit mo sila. Para sirain ang kasal ko, tapos pinapakain mo sila. Nang lason para patayin si Wangye, at ngayon, pati ang aso ng Queen Mother, ay hindi mo pinatawad. Sino sa inyo ang nakakita kay Xiaojin na kumain ng inihaw na isda? Ako po. Ikaw, nakahawak ka ba kay Xiaojin? Hindi. Bala. Lumayo kayo, mga may dalang ilaw. Ano ito? Hampalasa and Jojo. Makintab at napakaganda. Tuwing nagluluto si Sausaw ng inihaw na isda, lagi niyang hinahaluan ng glow powder. At makikita ang baka sa humawa. E di patingipin ko ay. Tingnan ninyo ang glow powder sa kamay mo. Parang ikaw ang nagpakain ng inihaw na isda sa aso. Sinadya mong patayin ang alaga ng Queen Mother. At isinisi mo sa mga bata, alam mo ba ang kasalanan mo? Hindi ako, ang side concubine po ang may pakana. Val Anggia, gusto mong patayin ang alaga ng Queen Mother, hindi lang ikaw, pati pamilya mo, ay dapat mong isipin. Aminin ko na po, Wangye, ako ang may kasalanan, hindi ko sila naituro ng maayos. Pakiusap, parusahan mo ako, mahal na hari. Hindi nagsalita si Chuhan Xiao. Gusto ba niyang ako ang bahala sa paborito niyang asawa? Hindi siya makikialam. Ano ba ang balak niya? Kahit sino namang api. Sa aking mga anak, hindi ko palalampasin. Ek, ang ininsulto mo ay ang reyna at ang mga prinsipe. Anong silbi ng pagtatanong mo sa hari? Kung hindi ako tutulungan ng hari, mali ba ang hinala ko? Mga anak ng iba ba talaga ang 2 to? 8, alam kon mali ako. Kahit anong parusa ang ibigay mo, handang-handa akong tanggapin. Mga tauhan,
Ang asawa ng hari ay nagmalabis at nanira sa pangalan ng reyna at ng mga prinsipe. Sampalin ng 30 beses bilang babala. Tungkol naman kay Chunhua at Changjing, bitayin agad at interogahin. Mahal na hari, nakamali po ako. Mahal, nasisiyahan ka ba sa desisyon ko? Ate, sana natuto ka na sa pagkakataong ito. Muyunlan, sisiguraduhin kong magdusa ka. Papaano ka nakalabas? Siyempre, lumakad lang. Nakalock ang pinto ng West Wing. E di may pader pa. Tutumalon sa pader. Ang galing mo talaga. Mga anak, tulungan niyo si nanay. Sijpo. Nanay, inaantok na kami. Mahal na hari, ihiga ko muna ang mga bata. Gabi na. Umuwi ka na rin. Tulog na. Masamang tao, huwag. Bitawan mo, says Hawhaw, bitawan mo. Magwawala na si Babaw. Matulog na tayo. Sige po nanay, naghihintay kami sa kama. CJ, nangako ka sa akin noong kasal natin, pwede akong magpanggap na patay para umalis sa palasyo. Nananatili pa ba iyon? Umalis sa palasyo. Gusto pa niyang hanapin yung lalaking yon. Chuhan Xiao, ano ba iyang ginagawa mo? Muyunlan, asawa mo ako. Sa harap ko, nag-isip ka pa ng ibang lalaki. Anong sinasabi mo? Gusto ko lang dalhin ang mga anak natin. Pwede kang maglagay ng kondisyon, gagawin ko lahat. Hindi pwede. Bakit? Ako ang reyna na wala ng saysay. Wala akong kapangyarihan sa palasyo, kahit ang aking anak ay hindi ko maprotektahan. Ang pamamahala ay ibibigay sa'yo. Chuhan Xiao, hindi ba sobrang ayaw mo sa orihinal na may-ari? Bakit ngayon? Hindi lang hindi kami pinalayas, ibinigay mo pa ang pamamahala sa akin. Baka sira na ang ulo nito. Kung magtatangka kang tumakas ng walang paalam. Sa loob ng 3 araw, ang warrant ng iyong paghahanap ay kakalat sa buong kaharian. Gusto mo bang dalhin ang bata at mamuhay sa patagutagong buhay? Kaya kong tiisin ang patago-tagong buhay, pero ang bata ay hindi. Raina, utos ng prinsip. Nagpadala kami ng ilang alila para sa inyo. Huwag dyan. Nakapasok siya sa palasyo, matalino nga. Siya ang manatili, ang iba ay umalis na. Opo. Wajenpi ang inyong apang lingkod. Tumayo ka na. Huwag dyan, paano ka nakapasok sa palasyo? Naayos mo na ba ang Zuyan Pavilion? Naayos ko na po ang lahat. Nitong mga nakaraang araw. Abangan ko po ang mga balita sa palasyo. Nakita ko si Manager Kane na naghahanap ng mga tauhan. Nag-volunteer ako at napili ako. Mabuti kapag kasama kita, mas madali ang mga gawain ko. Rina, ang side consort ay nice pumunta sa palasyo para bumati sa Queen Mother. Ito po ang ulat. Kung gusto ng kapatid na babae na bumati sa Queen Mother, para na rin yun sa prinsipe. Hayaan mo siyang pumunta. Opo. Kung nagmamadali kang pumunta sa palasyo para magreklamo sa Queen Mother, bibigyan kita ng pagkakataon. Tingnan natin kung paano ka magpapahamak.
Magandang umaga po, prinsipe. Umaga. Maaga pa. Ano ba ang ginagawa mo? Ngayong ako ang namamahala. Hindi na dapat nakasara ang West Garden. Dapat nang gibain ang mataas na pader at ipagawa ulit. Nga pala, maraming magagandang bagay sa pribadong imbakan ng asawa ko. Gusto na gusto namin ng bata, pero ang pera sa palasyo ay kulang na kulang. Asawa, kailangan mong magsumikap pa. Ito ang premyo mong pulang bulaklak. Pribadong imbakan. Saan mo nakuha ang susi? Tito, si Babaw ang gumawa ng susi ayon sa lock ng bodega. Ginawa kong susi para kay nanay. Masakit ba sa puso ng lalaking iyon na nabisto ang kanyang lihim na baol? Mas mabuti pa kaming tatlo ang palayasin mo. Mahal, sabi nga nila, paglaki ng anak na lalaki ay dapat marunong sa hirap, ang babae naman ay sa ginhawa. Si Zawsaw ay hindi dapat maghirap. Si Babao naman ay lalaki. Sa totoo lang, hindi dapat siya masyadong pihikan. Pero mula pagkabata ay mahina ang kanyang katawan, kailangan ng maraming gamot para maalagaan ng maayos. Ito ay pera lahat. Mahal, ako ay pwede na sa kahit ano, pero kahit gaano kahirap. Hindi rin maaaring mapait na bata sa palasyo sa aklat ng pilak. Mabilis lang maubos. Kinuha ko lang ng kaunti sa iyong lihim na bowl para pandagdag. Hindi ka naman magagalit, di ba? Mas mabuti pa kaming tatlo ang palayasin mo at hayaang mamatay. Hindi. May ilang lupain at tindahan pa ako. Ipapadala ko sa iyo ang mga libro ng kita sa pamamagitan ng tagapamahala. Hindi ka nagagalit na giniba ko ang West Garden? Nakakulong sina Babaw at Zawsaw sa West Garden. Hindi talaga tama, gawin mo na lang ayon sa gusto mo. Eh yung lihim na bowl, Gamitin mo lang, kung kulang ay mag-isip ako ng paraan. baliw na ba si Chuhan Xiao? Hindi man lang siya nagalit. Prinsesa. Prinsesa, may nangyari kay mo. Prinsesa Han. Uminom ang Queen Mother ng gamot ni Mu. Lalong sumama ang kanyang sakit sa ulo. Nagalit ang emperador at pinarusahan siya. Ipadala siya pabalik sa palasyo at hiniling ni Princess Han para sa higit pang disiplina. CJ. Noong una, naglagay ako ng ilang gamot sa gamot ni Mujinu. Walang epekto sa karaniwang tao. Pero sa mahina ang katawan ay magdudulot ng matinding sakit ng ulo. Mukhang ginamit ni Mujinru ang malakas na gamot para sa sakit ng ulo ng Queen Mother. Paano nangyari ito? Dati ay maayos naman ang gamot ko. Bakit ngayon ay hindi na gumagana? Ek, masarap ba ang palo na natanggap mo? Ikaf? Ikaw ang nagbago ng gamot ko. Ano bang sinasabi mo? Hindi ko maintindihan. Bakit Montag ako ginag-anito, kapatid kita? Kaya nga ako ang nag-aalaga sa iyo. Mahal din ang gamot na ginawa ko. Muyonlan. Ikaf nga. Lalaban ako sayo. Bastos! Pagpatay sa prinsesa ay kamatayan. Mahal na prinsepe, si ate, siya ang may pakanalaban sa akin. Tumahimik ka. Kung magsasabi ka pa ng masama tungkol sa prinsesa, hindi kita patatawarin. Hindi ba't ang hairpin na ito ay dot ng orihinal na may-ari? Baka si Chuhan Xiao. Ninakaw ang dote ng orihinal na may-ari at ibinigay kay Mujinru. Ano ng ekspresyon niya? Hindi ba't kakasagip ko lang sa kanya? Hindi ko mapatunayan na binago ni Muyunlan ang gamot. Kanina, nakitang sinusubukan ko siyang saktan ng prinsep. Mas mabuting magpakumbaba muna ngayon. Ate, patawarin Montag na ako. Kanina. Malubha ang sugat ko, nagkaroon ako ng guni-guni. Akala ko masamang tao ka. Kaya ko sinaktan ka. Nalito lang ang isip ko, siguro dahil sa dami ng nangyari. Kung ganon, manatili ka na lang sa Fangfei Pavilion para makapag-isip-isip. Putang ina Montag.
Kakasal ko lang, hindi pa nagkakasundo, iko-confine mo na ako. Mahal na prinsipe. Dalhin na ang side consort pabalik. Opo. Mahal na prinsipe. Sino mang magtatangka? Nasiraan si Baba Usaw-saw. Hindi magiging maayos ang kalagayan. Ang putang inang mo yun lan na yan. Nilagyan ng lason ang gamot ko. Paano mo nagawa yon? Side consort, emergency. Dinala ng prinsesa ang lahat ng dote mo. Naubos lahat. Ano? Mga alipin, sinaktan niyo ako. Gusto niyo bang mamatay? Walang kwenta. Dahan-dahan. Ate Prinsesa. Bilang legal na asawa ng prinsip. Ninakaw mo pa ang dote ng isang side consort. Hindi ba't sobra na yon? Naaalala ko noong ikinasal ako sa palasyo. Binigyan ako ni ina ng ilang piraso ng pinakamahusay na sutla. Ang pagkakaburda at disenyo ay kapareho nito. Ako, noong una, gustong-gusto ni mo yun lang na kanselahin ang kasal. Wala akong oras para sa mga detalye ng kasal. Ginamit ko ang dahilan ng pag-ayos ng aking dote. Palihim kong pinalitan ang kanyang dote. Hindi ko inakala na makakaligtas pa siya matapos niyang hamakin ang prinsep. Huwag kang mag-alala, mabait ako. Hindi ako makikipagtalo sa magnanakaw. Ang mga gamit ko ay gamit mo rin, et. Kung gusto mo ang mga ito, et. Kunin mo na lang. Para sa akin, masyadong masalimuot ang mga dekorasyon sa Fang Fei Pavilion. Hindi ito angkop para sa katahimikan mo, kaya dalhin na rin ni Manager Qin ang mga ito. Opo. Mas tahimik na ang kwarto. Nga pala. Kapatid, kanina ko lang tiningnan bukod sa aking dote. Mukhang marami kang naipong pera. Akin iyon. Alam ko, kanina mo rin sinabi ang sa iyo ay sa akin. Kukunin ko na rin ang mga iyon. Mag-ipon ka pa, kapatid. Ang magandang buhay ko sa hinaharap ay nakasalalay sa iyo. Ako. Side consort, anong nangyari sa iyo? Side consort. Kuya, totoo bang pinapakain mo ang mga anak ng ibang lalaki kasama ni third sister-in-law? Ang kukuta ninyo. Halika, mga batang mabait, yakapin kayo ng fourth uncle. Wag niyo akong pansinin, wag niyo akong pansinin. Kuya, pahawak naman ng isa. Kuya, parang lobong kumakain ng tao ang taong ito. Kapatid, pwede mong alisin ang parang. Huwag kayong matakot, mga bata. Bukas, dadalhin kayo ng fourth uncle para maglaro sa labas, okay? Bibili ako ng candy para sa inyo. Maglaro sa labas. Pwede ba talaga kaming lumabas ng bahay? Si Babaw at ang kapatid ko ay hindi pa nakakalabas kailanman. Masaya ba sa labas? Tama si Muyunlan. Dapat talagang palakihin ng maayos ang mga bata para hindi sila madaling mauto ng mga salita. Siyempre naman. Ganito na lang, fourth uncle. Bukas na mismo kayo dadalhin para maglaro sa labas. Ang ganda. Ruing, dalhin mo ang mga bata para maglaro sandali. Opo. Kuya, nitong mga nakaraang araw, nagkagulo ang korte dahil sa iyo. Sinasabi nilang pinapakain mo ang mga anak ng iba. Pinabla ko na ang mga balita. Tungkol kay Babaw at Zawzaw. Sino ang nagkalat nito? Ito. Hala, kuya. Baka gusto mong ibigay sila sa akin. Ako na ang mag-alaga. Hindi naman ako takot sa mga tsismis sa korte. Hindi rin ako natatakot sa pagalit ng aking ama. Hindi ito tunay na anak mo. Ano ba? Sa pagiging tao, huwag masyadong seryoso. Ang ganda ng pangarap mo. Kuya, huwag kang masyadong kuripot. Hindi ako dito para paghiwalayin kayo. Sumasama lang ako sa inyo. Tao, samahan ng bisita palabas. Kuya, bukas susunduin kita at ang bata. Lalabas tayo, alis na ako. Ano ang kailangan mo sa akin? Ang aking mga dote. Maaari mo bang ibalik sa akin, prinsipe?
Nasaan ang mga dote mo, hindi mo ba alam? 6 na taon akong nakakulong, paano ko malalaman? Buyunlan, nagdududa ka ba sa akin? Naninakaw ko ang iyong dote. Hindi po. Naiisip ko lang, masyadong mahirap ang ating palasyo. Kaya naisip kong gamitin ang ilan sa aking dote para tumulong. Noong una, si Buyunlan ay nag-ipon ng pera. At tumakas kasama ang binata, pinalitan ng dote, bakit ngayon? Nagpapanggap ka pa? Bakit mo ako tinitignan ng ganyan? Gusto mong makuha ang dote mo? Ipakikita ko sa'yo. Ang dote na dinala mo. Kailangan kong malaman kung ano ang nangyari sa aking dote. Ano ba talaga ang problema? Ito ang aking mga dote. Ang dating may-ari nito ay walang utak. Hindi man lang napansin na pinalitan ang dote, kung hindi ito. Ginawa ni Chuhan Xiao. Si Mujinro na lang ang natitira. Nene, Kang. Kung sabi ni Babao, kung kami ni Ete. Lalabas kasama ang masamang tao, malulungkot ka ba? Lalabas. Lalabas ng palasyo. Sabi ni Tio, isasama niya kami. Bukas, may gagawin ako sa labas. Pwede bang sumama si nanay? Siyempre, pero dalhin ninyo ang gamot na binigay ko. Para sa inyong proteksyon. Ang ganda. 5 taon kayo sa kanlurang hardin, kawawa kayo. Dadalhin ko kayo sa labas para maranasan ninyo ang makulay na mundo. Gusto mong takia, Juju? Bibilhan ka ni Tio. Bumili, hindi ba masama? Kailangang bilhin. Huwag bibili si Tio Se. Bakit? Illegal ang pagbibili ng bata. Batang hamog ka, nangangarap sa pamangkin kong babae. Tatlong taon ng kasal, wala pang anak. Hindi mo ba naisip mag-asawa ng ikalawa? Ikaw mismo nagsabi, Hoy, lalaki, huwag magpalipat-lipat ng pag-ibig. Dapat maging tapa. At saka, napangasawa ko na si Ming Fei. Siya lang ang sapat na. Itong babaeng ito ay... Parang Divata. Baka nakamali ako. Kahit na dapat-dapat ang lalaki, pero kung ganito kaganda, parang pwede na rin siguro. Hindi pwede sa'yo. Biro lang. Ikaw at yung nasa likod bahay. Sobrang lala ng away nyo. Pati yung pangalawang asawa, napilitan ka lang. Hindi mo ba naisip humanap na mas maalalahanin? Dalawampung taon, ngayon ko lang nakita si Par. Natitig ng ganyan sa isang dalaga. Siguradong may milagro. Miss, kailangan na nating pumunta sa Juyan Pavilion. Yung dalagang yon, papunta sa Juyan Pavilion yon, di ba? Mukhang may kaya ang pamilya. Anong lugar yang Zuyan Pavilion? Itong Juyan Pavilion, biglang sumikat 2 taon na ang nakalipas. Espesyalista sa pangangalakal para sa kababaihan. Ang asawa ko, mahilig na mahilig sa mga pampaganda ng Juyan Pavilion. Noong nakaraan, bumili lang ako ng ilang kahon. Maliit na kahon ng pampaganda, 300 tael ang nagastos ko. Ang sakit sa puso. Kaya sigurado, ang babaeng yon ay mula sa mayamang angkan. Kung hindi, di kayang bumili ng karaniwang tao ng mga produkto ng Juyan Pavilion. Samahan na lang natin sila para makita. CJ.
Magaling din ito. Ang galing niyang sumayaw. Manager mo, sa wakas nakita na kita. Dati mong sinabing nakulong ka ng gago, ngayon nagpakita ka na. Nakalaya ka na ba? Ginamit ng gago ang kaligtasan ng anak ko para takutin ako. Hindi pa ako makakaalis ngayon. May ganito palang nangyayari. Mulan. Nasaan? Yang gago? Ako. Ako na ang puputol sa kanya. Madam Nalan. Tingnan niyo si Madam Nalan. Madam Nalan, Ultimate VIP. Number 1 fan. Maam, image po. Binabati kita, Maam. Nalinis na ang natitirang lason sa katawan niyo. Mulan, salamat sa'yo. Kung hindi, patay na ako noon pa. Walang anuman, Madam. Mulan, sigurado ka bang hindi mo kailangan ng tulong ko? Basta't ang asawa mo ay hindi prinsep, kahit sino pa yan. Kaya kitang iligtas sa peligro. Eh kung prinsipe siya, kung siya nga? Ipapasuntok ko na lang si Chiaor sa kanya ng palihim. Pero kasawian ko, prinsipe nga talaga ang asawa ko. Mulan, Huwag na po, Madam. Ako na ang bahala. Darating din ang solusyon sa tamang panahon. May 25 taong gulang na bata ang amo ko. Naghahanap ng kanilang ina. Ang pangalan nila ay Babaw at Xiao. Paano nakarating dito ang dalawang ito? Pasugin mo na sila. Nene. kamukha talaga ng dalawang batang ito. Si Chiaor noong bata pa siya. Madam, ito po ang mga anak ko. Sina Babaw at Sausaw. Kumusta pa, magandang tita? Kumusta kayo? Ang kukuta ninyo. Ito para sa inyo. Madam, hindi po dapat ito. Mulan, ang anak kong lalaki ay hindi nagbibigay ng karangalan sa akin, sa edad niya. Wala pa siyang napapalang apo. Nang makita ko sina Babaw at Xiao, ramdam ko ang init ng puso. Ito ang regalo ko para sa kanila. Huwag mong tanggihan. Kung alam ko lang na ganito kadali kumita, bakit pa ako nagpupuyat? Gumagawa ng pampaganda? Hayaan mo na lang ang dalawang batang ito magpa-cute. Ayos na yun. Salamat pa, magandang tita. Sa edad ko, pwede na akong maging lola ninyo. Tita pa rin ang tawag ninyo sa akin. Ang kapatid ng tatay ay tita, ang kapatid na lalaking tatay ay tito. Ang lola ng tito ay nanay ng tatay. Ang galing. Madam, oras na para umuwi. Mulan, palasyo. Mahigpit ang patakaran sa bahay. Una na ako. Ingat po kayo, Madam. Paalam po, magandang tita. Paalam. Lumabas na sila. Kuya. Huwag kang tumitig lang, magsalita ka. Binibini, tiyak na abala ka sa pag-aalaga ng aking mga anak. Kaya wala kang oras mamili. O Sige, hayaan mo na lang. Si kuya na sumama sa iyo para maglibot. Kuya, inihanda ko na ang daan para sa iyo. Bilisan mo, ituloy mo ang pag-akyat. Kanina masyado akong excited. Nakalimutan kong ipakilala sa iyo. Ito ang aking kuya, si Chu Hang Xiao. Ah, si Prince Han pala. Matagal ko nang naririnig ang pangalan mo, patawad sa aking pagiging bastos. Ay, kilala mo pala ang kuya ko. Maganda yon. Maaari ko bang itanong ang iyong pangalan? Muyunlan. Ay, magandang pangalan. Ang ganda ng pangalan mo. Nguyunlan, kuya. Parang bulak ang tenga kao. Una na muna ako. Nga pala. Alagaan ko ang dalawang bata. Mag-enjoy kayo ni ate. Palam nene. Ano ang koneksyon mo sa Zuyan Pavilion? Bakit ka nandoon? Kung sasabihin ko, maniniwala ka ba? Mas mabuti na ikaw na mismo ang mag-imbestiga, baka may sorpresa ka pang makita. Yunlan, ay kaubiyeyen? Sa wakas nakita rin kita. Sino ka? Hindi mo kailangang makunwari na hindi mo ako kilala para protektahan ako. Mahal natin ang isa't isa. Huwag mong intindihin ang iba.
Ito ba yung estudyanteng gusto ng orihinal na katawan? Ito ba ang sorpresa na pinapahanap mo sa akin? Hindi ako yon. Yunlan, huwag kang matakot. Prince Han, 6 na taon na ang nakalipas. Pumayag na si Yunlan na tumakas kasama ako. Pero ikaw ang nagkulong sa kanya, 6 na taon akong naghintay. Hindi ko na siya pahihirapan pa. Ngayon na mismo siya dadalhin ko. Gusto mong mamatay? Hindi ko inakala na ganito kadesperado si Mujinro. Naipadala sa harap ko ang kabit. At ngayon pa nagkakagulo sa harap ng maraming tao. Ano ba talaga ang gusto mo? Gusto mong sirain ang reputasyon ko. Tunay ang pagmamahalan namin ni Yunlan. Kahit kunin mo siya, hindi mo makukuha ang puso niya. Mali ka. Kaya ko rin kunin ang buhay mo. Yunlan, huwag kang matakot. Ang dote na binigay mo sa akin. Naiwan ko lahat noong 4 na taon na ang nakalipas. Sa lugar na napagkasunduan natin, naalala mo ba? Huwag mo siyang patayin. Ulitin mo. Hindi mo siya pwedeng patayin. Ganito ka ba talaga kakampi sa kanya? Chu Han Xiao, kumalma ka. Kung mamatay siya, dadami ang chismis. Kahit anong gawin ko, hindi na ako makakaligtas. Yunlan, alam ka o. Nagpe-perform ka lang para protektahan ako. Ako, Tumahimik ka na. Yunlan, nakalimutan mo na ba ang lahat? 6 na taon na ang nakalipas. Tayo ay nagkasundo na magtanan. Ang iyong dot ay inilagay ko sa bahay kubo kung saan tayo unang nakita. Kung hindi ka naniniwala, sumama ka sa akin at tingnan natin. Sige, dapat nga nating tingnan ang dote. Nakita ko na ang Prinsip Han at ang Prinsesa Han. Ginoo, Song Tingyu. Ginamit ang dahilan na binigyan ko siya ng dote para siraan ang aking pagkababae. Kaya't hinihiling ko sa inyo na maging saksi. Walang anuman, Prinsesa. Bakit ka nandito sa halip na mag-isip sa iyong pagkakamali sa bahay? Prinsep, narinig ni Rower na muling nagkabalikan ang binibini at ang lalaking iyon. Kaya nagmamadali siyang pumunta dito dahil sa pag-alala sa inyo. Liu Yinyang, matagal na tayong hindi nagkita, pero ganyan ka pa rin sa pagsisinungaling. Song Tingyo, sigurado ka bang ang dote sa loob ay galing sa akin? Tama. Ginoo, pakiusap, padalhan ninyo ng tao para kunin ang mga bagay. Kapag nalabas na ang mga dote, tiyak na magagalit ang prinsep. At sa oras na yon, tapos na si Muyunlan. Bakit biglang naging kahon ng aking dote? Ang dote ni Muyunlan? Inay, kung makita ng iba na ang kahon ay naglalaman ng aking dote, hindi na ako makakapaglinis ng aking pangalan. Prinsep, ang Song Tingyu na yon ay isang manloloko. Niloko niya ang dote ng prinsesa at siniraan ang prinsesa na may relasyon sa kanya. Pagkatapos ay tumakas kasama ang pera. Sa mga nakaraang taon, paulit-ulit siyang humingi ng pera kay Rower. Kung hindi siya bibigyan, sirain niya ang reputasyon ng prinsesa. Upang protektahan ang prinsesa, binigyan siya ni Rower ng ilang dote. Liu Yinyang, nagtataksil ka na ngayon. Prinsip, ete, kasalanan ko na naniwala ako. Sa walang hiya na manloloko na ito. Putangina, nagsisinungaling ka. Itong mga bagay na ito. Pinilit ni Song Tingyu. Si Rower na ibigay ito sa kanya. Ruing, takpan mo nga ang bibig ng manloloko na ito. Dalhin mo na siya, huwag nang dumihan pa ang puri ng et. Hoy, bakit ka nagmamadali? Song Tingyu, ano pa ang sasabihin mo? Prinsip Han, malinis ang relasyon namin ng prinsesa. Lahat ng ito ay kasamaan ni Liu at ng kanyang anak. Binigyan nila ako ng malaking halaga ng pilak para akitin ang prinsesa. Si Muyunlan ay sinira ang kanyang mukha sa gabi ng kasal. At nagpanggap na nawala ng puri dahil sa panloloko. Kung ang pagkawala ng puri niya ay peke, di si Babaw Zhao ay anak ko. Malapit nang mamatay si Song Tingyu. Hanggang ngayon ay nagsisinungaling ka pa. May ebidensya ka ba? Ebidensya? Wala akong ebidensya. Sie Wang po ang saksi.
Hindi po. Hindi po, Your Honor. Talagang hindi ka o alam. Ano ba ang sinasabi niya? Dalin si Wang Po sa palasyo. Ako mismo ang mag-interoga sa kanya. Tungkol naman kay Song Tinyu, naniniwala ako na ipapairal ng prepektura ang hustisya. Opo, sisiguraduhin kong maliwanagan ang lahat. Tulong. Your Highness, ang mga tauhan ng Fangfei Pavilion ay paulit-ulit na nagkakamali na apektuhan ang kapatid ko. Mas mabuti pa silang palayasin at pumili ng mga bagong tauhan para sa kanya. Ikaw na ang bahala. Opo. Ayaw mo pa ring umamin? Ruhe. Ina. Po, kumusta na si Po? Ay, gising na ang kapatid ko. Muyunlan, ano ang ginagawa mo dito? Inang Liu. 6 na taon na ang nakalipas. Pinapatay mo ang buong pamilya ni Song Tinyu. Pero nakaligtas si Song Tinyu dahil wala siya noon. Ang mga tauhan mo, pagkatapos saksakin ng 2 beses ang kanyang ama, ay itinapon sa ilog, tama ba ako? Hindi ko alam ang sinasabi mo. Sayang lang, hindi namatay ang tao. Imposible. Inang Liu, kung ayaw mong maniwala, wag mo na lang. Pagpapatay sa pamamagitan ng hired killer. Kapag nasa bilangguan ka na, isang buhay ang kapalit ng isang buhay. Rainer. Ano ang gusto Montag? Ang aking mga dote. Dapat mahanap ang mga iyon, hindi ba? Ang mga dote na iyon, matagal nang kinuha ng Reyna. Kung nasaan ngayon, alam na alam ng Reyna. Mukhang wala ng pag-uusapan. Sandali. Pinag-isipan ko ng mabuti. Talagang mahahanap. Kaya pakiusap, Inang Liu, hanapin mo na para sa akin. Ito, ang dote ng kapatid ko, isinoli ko ng personal. Ina, ano na ang gagawin natin ngayon? Kailangan muna nating gamitin ang iyo. Bakit? Huwag kang mag-alala, ang mga bagay na sa iyo ay ibabalik ko ng buo sa iyo. Ito. Ano nangyari? Paano nangyari ito? Abang MU Yunlan, yan. Ginago na tayo ng husto ang dote. Nawala ang buong dote ko. Inay, hindi ba tayo gusto ng masamang tao? May ginawa ba siya? Na nakapagpasaya sa babao? Wala, narinig lang ni babaw sa iba. Na hindi gusto ng masamang tao si inay at pati tayo. Ang nakikita ay totoo, ang naririnig ay hindi maraming bagay. Hindi pwedeng umasa lang sa pandinig. Kailangan din gamitin ang mga mata, alam mo ba? Opo, alam kayo na, Aini. Mayroon tayong mga mata, tenga, at matalinong utak. Ang nakita ng mata, narinig ng tenga. Daanin muna sa pag-iisip. Wow, ang talino talaga ng bata. Si Babao at Zuzaw. Halatang may pakialam kay Chuhan Xiao. Kung kailangan nila ng mabuting ama. Kailangan pag-isipang mabuti ang pag-alis, matulog na tayo.
Ang iyong kamahalan, ang Rina. Ang iyong kamahalan. Nagpadala ang prinsip ng sariwang prutas para sa inyo at sa mga bata. Wow, prutas. Babaw, Zuzew. Ano nang masasabi ninyo? Walang dahilang pagpapakita ng kabaitan. May masamang balak yan. Maraming salamat sa biyaya ng kalikasan. Isang plano bagsak, may panibago, talagang ayaw tumigil ng masamang tao. Babaw, sabihin mo. Ano ba ang ginagawa ni Chuhan Xiao? Bakit hindi pa siya tumitigil? Ika-30 tanong na po ito ng prinsip. Kinuha nga ng Rina, pero wala siyang sinabi. Kumusta naman si Babaw at Zuzaw? Nag-aal ng batas kriminal ang binata sa kwarto niya. Naglalaro naman ng tubig ang binibini sa palasyo. Dumating si Zuzaw. Nandiyan na sa labas. Tara, Nahuli, nahuli. Wu, ang galing ng binibini, ang astig. Zuzaw. Huling malaking isda ni Tito Xiao, uwi na tayo. Pwede nang ipaglutong sabaw para kay inay at kuya. Tito, Oo, Tito. alam ko, nabanggit ba ni nanay ang tungkol kay tatay ngayon? Wala naman. Kailangan ko. Alis na ba ako sa Natawagin akong tatay, kailangan ko ng ibang paraan. Huwag kang tatakbo. Halika. Ano ang tawag sa akin ni Zauzo? Masamang Tito. Ano ang tawag sa akin ni Babao? Tito. Kuya, Lanan. Mabait. Zauzaw, ano ang tawag mo sa akin? Kuya. tatay. Tatay. Tawajan mo. Masyadong matalino at listo si Babaw at Zauzaw. Mukhang hindi madali ang pagpapalit ng tawag. Prinsip, may tao mula sa palasyo. Dalhin si Babaw at Zauzaw sa ibaba. Opo. Sige, Zauzaw. Ipagbigay alam ang utos ng emperador. Masyadong maaming pinatay si Prinsip Han, kaya lumala ang sakit ni Inang Rina. Simula ngayon, parusahan siya sa pagsulat ng 100 kopya ng sutra. Prinsip Han, mabilis na tanggapin ang utos at magpasalamat. Narinig ng aming prinsipe na dahil sa kanya. Lumala ang kalagayan ni Inang Reyna, kaya siya nabigla. Prinsipe, magpasalamat ka na. Tanggapin ng inyong anak ang utos at nagpapasalamat. Kuya, bakit biglang nagparusa si ama? Kakagaling ko lang sa Zuyanje, laganap na ang balita. Lumala ang sakit ni Inang Reyna at sinabi ng Kintianjayan.
na dahil sa sobrang pagpatay ng prinsipe. Kaya lumala ang kalagayan ni Inang Reyna. Pero ang pagpatay ni Kuya sa kaaway ay para sa bayan. Pupunta ako sa Kinchanjian na ito na walang silbi. Huwag na. Prinsipe, maghanda tayo sa pagsulat ng sutra. Sumulat ng sutra. Sumulat ng sutra. Ay, masakit ang ulo ko. Narinig kong may karamdaman si Inang Reyna. Dapat sana ay pumunta ako sa palasyo para magmano. Kumusta na siya ngayon? Ang inyong Hanwang Mansyon ang pumatay sa aking Xiaojin. Ikaw, may mukha ka pang pumunta rito. Ikaw, ay naku. Ang sakit ng ulo ko, ay naku. Inang Reyna, tulong. Inang Reyna ay inaatake ng sakit sa ulo. Dalian ninyong sabihin sa emperador. Gui mama, talagang masakit ang ulo ko. Ngayon ay parang hindi nakukunwari ang Inang Reyna. Baka talagang may sakit ang Inang Reyna. Dalian ninyong tawagin ang manggagamot. Lola, ano po ang nangyari sa inyo? Dumating ang emperador. Ang sakit talaga. Pagbati sa inyo, Ama. Lola, okay lang po ba kayo? Pagbati sa emperador, prinsip ng korona. Lola, bakit bigla na lang sumakit ang ulo ninyo? Emperador, ang asawa ni Prinsipe, Han ang nagpagalit sa Inang Reyna, kaya siya nagkasakit. Sinabi ng Kinchanjian na mahina ang kalusugan ng Inang Reyna. Dahil sa mga pagpatay ni Prinsipe Han, ngayong pumasok siya sa palasyo. Bigla na lang lumala ang sakit ng Inang Reyna. Ito. Ikaw, pangatlo, ang iyong masamang hangin ay mabigat. Umuwi ka na at mag-isip sa iyong pagkakamali. Ama, nabalitaan naming may sakit ang lola, kaya dinala ni Prinsipe. Ako at ang dalawang bata, nagdasal kami ng buong gabi para sa lola. Ang pagmamahal ni Prinsipe ay nakakagulat, hindi ba sapat iyon para mawala? Ang mga pagpatay sa digmaan para sa bansa. Ang mga masamang hangin na nakuha. Ama, pakita naman ang mga dasal na sinulat ni Prinsipe sa lola. Ama, ang aking pagmamahal, pahintulutan niyo po. Pinahihintulutan. Ang sakit ng ulo ko, ano bang ipinapakita mong dasal? Hindi na masakit. Ang ulo ko ay hindi na pala masakit. Emperador, ang pulso ng Inang Reyna ay stable na. Hindi naman ito gamot, paano makakatulong ang dasal? Naglagay ako ng gamot sa dasal, kaya nang naamoy ito ng Inang Reyna. Gumaling na siya. Ginamit ng Prinsipe ng Korona ang masamang hangin laban kay Chu Hanxiao. Ngayon, gagamitin ko ang pagmamahal. Para tuluyang maitaguyod si Chu Hanxiao. Tingnan natin kung sino pa ang magsasabing siya ay walang pagmamahal o masama. Ikaw, pangatlo, ang iyong pagmamahal ay malalim, alam ko iyon, tumayo ka na. Salamat, Ama. Mukhang maganda talaga ang sulat na ito. Zhang Yuanzeng. Narito. Dalhin mo ito at tingnan mo kung gaano kaganda ang sulat. Inang Reyna, maganda talaga ang sulat, humahanga ako. Hindi ba si Chu Hanxiao ang gumawa ng paraan sa dasal, pero gumaling ang Inang Reyna. Hindi ba't napakaswerte? Ang ginawa kong gayaan sa libro, hindi basta-basta makikita ng kahit sino. Ang anumang kahina-hinala. Pahayaan ko sa malakas na gawang ibigay mo sa inawit. Ang buong Hanmanor ay madadamay. Sa pagkakataong ito, talagang napakaswerte ni Mujinru. Pagpugay sa emperador. Emperador, may isang kaso ng pagpatay na may kinalaman sa prinsiphan. Hindi ko magawang magdesisyon ng mag-isa, kaya't ako'y narito upang iulat sa inyo. Emperador, ang namatay na si Song Qingyu, 5 araw na ang nakalipas, ay inaresto dahil sa akusasyon ng prinsesa, Han na siya'y nandaya sa dote. Kahapon, siya'y nagpakamatay sa bilangguan at nag-iwan ng sulat na may dugo, na nagsasabing ang anak ng prinsesa Han ay kanya. Ano ang nangyayari? Ama, Emperador. Hayaan niyo pong ako ang magpaliwanag tungkol dito. Sabihin Montag. Pagpugay sa emperador.
Mulan, Muyonlan. Ang ginagalan ay wala palang iba kundi. Ang ina ni Chuhan Xiao, ang konsorteng de. Narito ako upang ibalita sa inyo ang isang malaking kasyahan. Anong kasiyahan iyon? Ang pamilyang imperial ay sa wakas ay nagkaroon ng batang babae. Totoo ba? Totoong totoo, 5 taon na ang nakalipas. Si Yunlan ay nanganak ng kambal, ngunit sinabi ng isang matandang monghe na ang kapalaran ni Chaor ay salungat sa mga bata. Kung nais niyang protektahan ang mga bata, kailangan niyang iwasan ang prinsesa. Pagkatapos ng 5 taon, saka pa lamang sila maaring magkalapit. Kaya't hindi sinabi ni Chaor kaninuman. Ngayon, ang mga bata ay 5 taon na. Kaya't lubos na natiwala si Chaor at sinabi ito sa akin. Nasaan ang bata? Naghihintay sa labas ng bulwagan. Kalokohan. Hindi ba't masasaktan ang bata sa init? Bilisan Montag. Papasukin Montag sila. Pagpugay sa inyo, ama. Bea ba o juju? Batiin ninyo ang inyong lolo. Pagpugay sa lolo. Huvak. Naku, ang aking 2 apo. Halika kayo sa lolo. Lumapit kayo sa lolo. Sabi nga nila, ang pamilyang imperial ay naghahangad ng babae at totoo nga. Lolo, ang galing-galing mo. Oo ba? Medyo lang. Lolo, sabi ni nanay, ikaw ay isang malaking dragon. Ikaw ang pinakamalakas. Hari, ang pagkakakilanlan ng 2 batang ito ay hindi pa tiyak. Kailangan muna nating linawin ito. Sinabi sa akin ng yumaw mong ama na ang mga babae sa pamilyang imperial ay mahalaga at sa kanilang katawan ay tiyak na may marka ng angkan ng Chu. Tama ka, ama. Sa likod ng baywang, may isang marka na hugis buwan. Tama. Ito ang mahalagang marka ng aming angkan, ang mga Chu. Mabuti. Ngayon, S.I. Chu Honshao ay biglang nagkaroon ng anak na babae at pa nga ay kambal na swerte. Pa sa akin, ito ay malaking banta. Binabati kita, Hari. Huwag, baby. Matigas ang gintong perlas na ito. Baka masugatan ang iyong maliliit na ngipin. Lolo, pag nakita kita, papatayin na ba ako? Anong papatayin? Young papatayin ganito. Sino ang nagsabi sa iyo niyan? Sabi nila, si Babaw at ang kapatid niya ay mga batang walang ama at pag nakita kanila, ipapapatay mo raw kami. Lolo, may nanay at tatay kami. Hindi kami. Mga batang kalye na walang nagmamahal. Hari, ginawa ko rin ito para sa kadalisayan ng lahi ng prinsip. Kaya, bibigyan kita ng panahon para mag-imbestiga. Kapag malinaw na ang lahat, at wala nang sismis tungkol sa aking mga apo, saka ka na lang bumalik para magulat. Kanina, nag-iwan ang hari ng prinsip at ni Chuhan Xiao. Hindi ako mapalagay. Ina, nag-utos ang ama na pumunta ako sa Lu City para supuin ang epidemya at tulungan ang mga biktima. Madalian ito, kaya sandali lang ako. Ano? Yunlan. Alagaan mo ang sarili mo at ang mga bata sa Shangjing. CJ, Yunlan, ito. tanggapin mo, regalo sa iyo ni Babao. Ina, aalis na ako. Magingat ka, delikado ang epidemya. Hayo. Chuhan Xiao.
Biglaan kasi wala akong naiprepare. Pwede na ito. Huwag kang magkakasakit. Kailangan mo pa kaming alagaan, ako at ang mga bata. Para sa aming masayang buhay. Huwag kang mag-alala. Ano ba ang ginagawa niya? May sasabihin ba siya? Na hindi diretsong masabi, kaya ginagawa niya ito. Nagbigay sa akin ng mga sulat at iba pa. Aalis na ako. Ingatan mo ang sarili mo. CJ. Walang sulat. Baka may iba pang bagay. Hindi, ano ba talaga ang gusto niyang ipahiwatig sa akin? Una, alisin si Chuhan Xiao. Ang opsyon na may gusto sa akin. Ano pa ang gusto niyang sabihin? Baka mayroon bang kung ano sa mukha ko? Wala naman ah. Ngayon, ang mahalaga ay ang tunay na gawain. Ang sakit ay lubhang nakakahawa, kailangan kong maghanda ng sapat na gamot. At ipadala kay Chuhan Xiao. Amo, ang balita na ikaw ang may-ari ng Zuyanch ay kumalat na. Nagdulot ito ng tsismis sa mga tao, at habang kumakalat, naging isa ka pang manggagamot, at sinasabi pa, na ang sakit sa Luocheng ay walang makakagamot, kung ikaw ay magpapakita. Tiyak na gagaling ang lahat. Prinsesa, may mensahe mula sa palasyo. Tinatawag ka ng Reyna Dowager na pumunta sa palasyo agad. Nakita ko na po ang lola. Tumayo ka na, Yunlan, narinig ko. Na may paraan kang gamutin ang sakit. Ate, ikaw ba ay? Apo ng Jost Hand Medical Saint, pakiusap tulungan mo ang mga tao. Iligtas mo ang mga kahabag-habag na tao. Balak ko ng tumulong pero ang voluntaryo at sa pilitan ay dalawang magkaibang bagay. Si Mujinro ay nakatayo sa pinakamataas na moral. Para humingi ng tulong para sa mga biktima, kung hindi ako makakagamot, ako ay magiging salarin. O kaya ay mamatay kung hindi ako pupunta. Ang mga tao ay mag-iisip na ayaw kong tumulong at masisira ang pangalan ko. Talagang masamang plano, Lola, ako. Kung sa tingin mo ay kahabag-habag ang mga biktima sa Luocheng, ikaw na ang pumunta. Prinsesa de Bakit ka nandito? Nakita ko na po ang Reyna Dowager. Tumayo ka na. Hindi ko alam kung sinong hayop. Ang nagsabi na si Yunlan ay makakagamot ng sakit. Hindi ba ito masamang balak? Prinsesa de, sa harap ng Reyna Dowager, ang iyong pananalita ay masyadong bastos. Ako ay galing sa Tsiliang, bastos ang ugali, hindi bagay sa mataas na lugar. At saka, hindi ikaw ang dapat magsalita, isa kang kabit. Ang sinasabi kong hayop ay hindi ikaw, bakit ka nagmamadali? Dumating ang emperador. Ina, alam ko na ang nangyari ngayon. Sa tingin ko ay hindi ito tama. Ama, handa akong pumunta sa Luocheng. Bilang asawa ng pamilyang imperial, nararapat lang na para sa kapayapaan ng Dasyo. Mag-ambag ng sariling lakas. Pero ang manugang ay hindi manggagamot at hindi pa nakaranas ng epidemya. Pero para sa mga biktima sa Luo City, handa akong subukan ang lahat. Mabuti, maglabas ng utos. Ang prinsesahan ay may malawak na pangunawa at kusang loob na nagboluntaryong pumunta sa Luo City. Para matulungan ang mga tao, ipinagkaloob ang Golden Dragon Token. Ang token na ito ay katumbas ng harapan ng emperador. Lahat ng lalawigan at opisina ay dapat sumunod, ang sinumang lalabag ay papatayin. Salamat, Ama. Nga pala, ang kapatid ko ay nag-aalala rin sa mga biktima sa Luo City.
Sumama ka na lang sa akin. May sugat ako at kailangan pang alagaan ang Reyna Dowager. Baka hindi ako makasama sa iyo. Sayang naman. Nga pala, noong ikinasal ang kapatid ko, marami siyang dala na dote. Bakit hindi mag-ambag ng bahagi para sa gamot ng mga biktima? Handa ka bang magbigay? Narinig ko na ang iyong dote ay may 80 kahon. Magbigay ka ng kalahati. Ang Prinsip Han at Prinsesa Han ay nagsumikap para sa Lu City. Bilang pangalawang prinsesa, hindi ka dapat nanonood lamang. Magdarasal ka ng 4 na oras araw-araw para sa kanilang kaligtasan. Hanggang sa sila ay ligtas na makabalik. Salamat sa iyong kabutihan. Kuya, parang hindi ka una kaya. Huwag kang magsalita ng ganyan. Kuya, pisilin mo ako. Parang may nakikita akong guni-guni. Nakita ko si 8. Yunlan. Hindi ito ang lugar para sa'yo. Lunukin mo. Eight. Ako na lang. Hindi mo kayang uminom ng gamot. Hindi, ate. Tingnan mo pa ako. Pakiramdam ko may pag-asa pa ako. Ang ibig kong sabihin, kailangan mong inumin ito. Nga pala, yung koi bag na dala ni Babao sa iyo. Nagamit niyo ba ang laman nito? Ito. Halika. Palang-pala ang kuibag na ito ay may lihim. Kuya ang tanga natin. Teka. Noon ko pa sinasabi, bakit ang bigat ng kuibag na ito? Gusto kong buksan, pero ayaw ni kuya. Sabi niya magagali si Babao kapag binuksan. Matulog ka na lang. Yunlan, napakadelikado sa Lu City ngayon. Umalis ka na. Aalis na ako. Ikaw, Kailangan may magbantay sa Lu City. kaya. Ikaw ay plano mong ikaw at ang luyang ay magkasamang mamatay. Sige, dakilang prinsipehan. Maganda ang pagbabantay mo sa iyong luyang. Tungkol sa akin, huwag mo na akong alalahanin. Yunlan, delikado dito kung may mangyari sa'yo. Paano kami ni Babao at Zawzaw? Alam mo pa pala si Babao at Sawsaw. Kung mamatay ka, paano ko sasabihin sa kanila? Ang babaeng demonyong si Muyunlan. Pagdating ay gustong sunugin ang ating mga mahal sa buhay. Tayong lahat, pasukin natin at patayin siya. Pinagbawalan ni Prinsip Han ang pintuan. Tinanggalan tayo ng pag-asa. Pagdating ni Prinsesa Han, hinila ang ating mga may sakit at sinuno. Ano ang kasalanan natin? Tayong lahat, pasukin natin at ulihin ang 2 taong ito na nagdulot ng hirap sa atin. Bayaran nila ang kanilang kasalanan. Sino ang nagkakagulo, ilahin palabas at pugutan agad? Si Jiang Li ay taong aking iniligtas na hindi sinasadya. Magaling sa martial arts at mabilis kumilos, kaya pinanatili ko sa tabi ko. Iyan sa kapatay. Kung si Muyunlan ay kakadating lang. Una ay pinatay ang ilang mga biktima at hindi makapagbigay ng gamot sa epidemya, ang mga biktimang ito ay tiyak na hahatakin siya at sa oras na iyon, matatapos ko na rin. Ang utos ni Prinsesa Han, hinila mo. Ang mga may sakit na pasyente, gusto mo bang sunugin na lang? Pakawalan ang aming mga mahal sa buhay. Ibalik mo sa amin ang aming mga mahal sa buhay. Iniutos ko, ilipat ang mga may sakit sa likod bahay para gamutin. Akala ninyo gusto kong sunugin sila. Hindi ba?
Kung ganon, sumama kayo sa akin at tingnan natin ang katotohanan. Ano talaga ang nangyari? Tatay, hindi ka ba dapat ay may sakit at hindi makabangon? Bakit bigla kang gumaling? Mabait ang prinsip at prinsesa, dinala kami para magpagamot. At binigyan kami ng libreng gamot. Paumanhin prinsesa, nagkamali kami sa inyo. Paumanhin prinsesa, nagkamali kami sa inyo. Nagkagulo na nga, gusto pang tumakas. Prinsesa, siya ang laging sumisigaw na. Gusto mong sunugin ang aming mga mahal sa buhay, kaya nagkamali kami sa iyo. Jiang Li, dalhin, imbestigahan ng mabuti. Prinsip, ang mga biktima ay gumaling na. Salamat sa inyo at sa prinsesa. Bilisan mo. Kumusta sa labas? Huwag kang mag-alala, lahat ay maayos. Kung ganon, Dahan-dahan. Kumain ka muna tapos matulog ka sandali. namimiss ko na sinababaw at sausaw. Pagkatapos ng mga gawain sa Lu City, susunduin natin. Sinababaw at Susubawi. CJ, Ang kaguluhan sa Lu City ay tapos na. Kami ng asawa ko ay alis na ngayon. Sana ay maayos ninyong itayo muli ang Lu City. Hanggang sa muli. Mabuhay ang Prince Han. Prince. Kami ay simpleng mag-asawa lang. Huwag mo na akong pupunasan ng buhok sa susunod. Mag-asawa. Nakuha ko na, yun lang. Magandang umaga.
Prince, kahit na isa lang ang kwarto sa inn dahil kami ay simpleng mag-asawa lang. Dapat pa rin nating sundin ang batayan ng pagiging mag-asawa. Magkakwarto pero hindi magkasama sa kama. Magkasama sa kama pero hindi magkakumot. Tama ba ang sinabi ng princess? Ako ang mali. Dahil first time mo, papatawarin kita. Pero sa susunod, kailangan mong maging maingat. Sige, tatandaan ko. Pwede bang pakitaas ng ulo, princess? Para maibalik ko ang braso ko na nanakit na. Pwede bang pakiangat ng binti, princess? Nananakit na rin ang binti ko. Maghilamos ka muna, ako na ang maghahanda ng almusal. Kuya, ikaw si at kayo. Espesyal na sitwasyon. Naku, alam na yan. Kuya, 5 taon na. Sa wakas ay nagbunga rin ang paghihintay mo. Congratulations! Dahil sa kontribusyon ni na Prince Han at Princess sa paglaban sa epidemya, naghanda ng piging ang emperador. Bilang pagtanggap at pagpupugay sa mag-asawa. Babaw, Zawzaw, huwag kayong mag-alala. Malapit na dumating sina Daddy at Mommy. Magbiruan tayo. Mommy. Dahan-dahan, ingat es ahaktan. Mommy, Miss Na Miss Kita, Jojo. Miss Na Miss Kita. Miss na miss ko rin kayo. Halika. Yakupin din ni Daddy Si Jojo. CJ, Ari Masakit. Ano biyayen, kuya tignan mo. Nasaktan mo ang apo kong maganda. halika. Magmano sa ama. Mabuti, pinaghirapan ninyo ito. Maupo kayo. Bunso, ikaw at ang asawa mo, sa pag-alis ninyo sa kabisera, nag-aalala ang ama. Hindi ko inaasahan ganito kabilis ang inyong pagpalit. Sa inyong paglalakbay, may nagabay ba sa inyo? Isang simpleng tulong ng iba lang mula sa prinsipe ay sapat na para burahin ang lahat ng merito ni Chuhan Xiao. Panaginip. Ama, Ama, hindi ninyo alam kung gaano kahirap ang relief sa Luocheng. Oo nga. Talagang pinaghirapan ninyo ito. Ama, hindi kami ang tinutukoy ko, kundi ang mga mamamayan ng Luocheng. Ama, ang baha sa Luocheng ay dahil sa mga taong nagnakaw ng relief funds. Na nagdulot ng gutom at kawalan ng tirahan hanggang sa magpalitan ng anak para makakain. At nagdulot ng epidemya, maraming namatay at nasugatan. Ganon pala, may ganon palang nangyari. Ama, ang taong iyon ay hindi lang pinabayaan ang mga biktima, kundi pinagsusulan pa sila para hadlangan ang aming tulong. Nalaman ba ninyo kung sino ang gumawa nito? ang prinsipe ang may gawa nito. Ang prinsip pala. Hindi totoo ito. Bunso, may ebidensya ka ba sa mga paratang mo? Prinsipe, lahat ng mga tauhan mo ay umamin na. Ama, ang relief funds ay nasa East Palace ngayon. Ito. Ama, ang prinsip talaga. Mga tauhan. Hanapin ang relief funds sa East Palace at arestuhin ang prinsip. Ikulong sa East Palace, hindi pwedeng lumabas ng walang pahintulot. Ama, hindi ninyo pwedeng gawin ito sa akin. Ama, nagkamali ako. Prince Han. Dahil sa inyong magandang gawa sa relief at pagtuklas sa katotohanan. Ayo ay dapat pangalan. Ama, hindi ko kailangan ng gantimpala. Ang hiling ko lang ay ang kaso ng Luocheng ay magsilbing aral sa mga opisyal at sana ang mga paghihirap na ito
ay hindi na maranasan ng mga mamamayan ng Great Zoo. Si Babao ay dapat ding tumulong. Sa mga nakaraang taon, ako ay nag-focus sa paghubog sa prinsip. Ngunit nakalimutan ko si Xiaor. Halika. Dahan-dahan. Natulog na sina Babao at Zawzaw. Dalhin sila sa Lanquiju, mag-ingat. Opo. Prinz. Umalis kayo. Prince, araw-araw akong nagdarasal. Naway ligtas kayong magbalik, mahal na Hari at Reyna. Ngayon ay natupad na ang aking hiling. Lubos akong nagpapasalamat. Alis na. Araw-araw akong magdarasal at tuparin ang aking panata sa Bodha. Pangalawang Rina. Pangalawang Rina. Nasaan ang hari? Ang Hari at Rina ay matagal nang bumalik sa Lanzui residence. Parang nagdala ka ng pang-ahi sa templo. Naghanap ka lang ng gulo. Ang galing mo, tatay. Halika, Zawzaw. Babao, okay ka lang? 3 dakilang mandirigma, hindi ba dapat tayo mag-almusal? Nene. Tatay, pwede mo bang yakapin si nanay habang nag-ehersisyo? Pwede. Anong pwede? Hindi pwede. Ang galing mo, tatay. Chuhan Xiao, huwag kang magulo, ibaba mo ako. Kanina ba sinabi ng Reyna na hindi ako magaling? Magaling ka, magaling. Wala nang mas magaling pa sa'yo, okay? Ibaba mo na ako. Magaling ka. Mula nang dumating ang 2 batang ito, hindi na ako pinapansin ng hari. Tama ang sinabi ni tita, kailangan kong makipagtalik sa hari agad. Kapag nagkaanak ako, siguradong mabibihag ko ang puso ng hari. Pagbati sa hari at Reyna. Ruin, dalhin mo ang 2 bata. Para magpalit ng damit. Anong ginagawa mo dito? Hari, ang pagpapadala kay ate sa Luocheng ay aking pagkukulang. Bagamat nais kong iligtas ang mga tao sa Luoyang, nakalimutan kong isipin ang kaligtasan ni Ed. Bigyan ninyo ako ng pagkakataong magbayad. Paano mo balak magbayad, kapatid? Ito ang lahat ng aking ari-arian. Ito ang lahat ng aking ari-arian. Ibig kong ibigay ito bilang handog kay Ed. Anong gagawin mo, Hari? Ayaw ko na maingay. Mula ngayon, huwag ka nang pumunta sa Lanzui residence na walang utos ko. Hari, Umalis ka. umalis ka. Opo. Naging ganito na ako kaaba. Bakit ganito pa rin ang trato sa akin ng hari? Kasalanan ito ng putang si Muyunlan. Kasalanan ito ng putang si Muyunlan. Sinabihan niya ang hari ng masasama tungkol sa akin. Muyunlan, kung hindi ako magiging masaya, hindi ka rin dapat maging masaya. Huwag kang magmadali, kapatid. Hindi na kita ihahatid. Prince, si Mujinro ay isang tunay na magandang babae. Ang prince ay hindi marunong mag-alaga ng isang magandang babae.
Ako ay nagmamalasakit lamang sa mga taong mahalaga sa akin. Ang iba, hindi kailangang intindihin at ayaw kong intindihin. Prince at Princess. Ang matandang ina ng duke ay nagpadala ng mensahe. Ang duke ay may karamdaman. Hinihiling na ang princess at ang pangalawang asawa ay bumalik sa bahay para mag-alaga. Ang matandang inang ito ay hindi kailanman nagpakita ng pagmamahal sa orihinal na may-ari at sa kanyang ina. Ngayon, pinapabalik niya ako at si Mujinru para mag-alaga. Gusto kong malaman kung ano ang kanyang balak. Dahan-dahan. Yunlan. Kapatid. Prince, si Yunlan ay may kakaibang ugali. Hindi tulad ni Jinro na mabait at maunawain. Ang mga nangyari noon, ako ang humihingi ng tawad sa inyo. Agad-agad akong humihingi ng tawad. Ang lola ng orihinal na may-ari ay talagang mahilig sa akin na isisi ang mga kasalanan. Ang princess ay napakabuti, ang mga nangyari noon ay hindi pagkakaintindihan. Huwag na itong banggitin. Tungkol sa pangalawang asawa, wala siyang karapatang ihambing sa princess. Ama, ina, kumusta na siya? Anak. Princess, sinabi ng doktor na ang ina ay maayos na. Ama, kahit na ako ay may asawa na, ako pa rin ang iyong anak. Ang pagiging formal ay nagpapalayo sa atin. Ina, sabi ko sa iyo, kahit na si Yunlan ay may asawa na, siya pa rin ang aking mabuting anak. Ngunit sinabi mo na si Yunlan ay hindi gustong maging malapit sa atin. Kaya dapat nating panatilihin ang distansya. Kapatid, narinig kong babalik ka. Ang kuya mo ay naglinis ng iyong kwarto, ng 3 bises sa loob at labas. Ako rin. Nag-ahit ako ng bigote. Dahil may karamdaman ang ina, pupunta muna ako para magmano. Anak, mabuti. Tara na. Ina, huwag kang mag-alala, inayos ko na ang lahat. Hindi maganda, ina, siya ay... Nawawala ng dugo, mahina ang pulso. Kung hindi ako dumating, ang ina ng orihinal na may-ari ay namatay na. Hindi matagal na akong narito. Ngunit walang sumunod sa akin. At ang matandang yaya, parang sinasadyang ipakita na may kakaiba sa kwarto. Ina, bakit ka umalis ng ganito? Ano ang ginagawa mo? Mag-ingat. Ina, ina. Yunlan, ano ang nangyari? Ina, siya ay... Ano nangyari ito, Mrs.? Kaninang umaga pa lang, sabi ng doktor, gumaganda na raw ang kalagayan ni inay. Ilang oras na lang ang lumipas. No, bigla na lang. Sie Ate. Siya ang pumatay kay Mrs. Huwag kang magsalita ng walang galang. Wagas na paglapastangan sa prinsesa. Gusto mo bang mamatay? Hindi po ako nagsisinungaling, Ginoo. Binalaan ng doktor na kailangang mamahinga ng mahinahon si Mrs. At hindi dapat ma-expose sa hangin. Pero si ate ang nagbukas ng bintana. At pinatay ang Murieh. Ikaw na walang utang na loob at suwel na anak.
Ginawa mo pang patayin ang sarili mong ina. Isang kasuklam-suklam na gawain. Mahal na prinsape, si Muyunlan ay gumawa ng isang bagay na mas masahol pa sa hayop. Hindi siya karapat-dapat maging prinsesa ng Han. Pakiusap, ipagkaloob ninyo ang kanyang buhay. Itakwil na lang siya. Dadalhin ko siya sa kumbento. Doon siya mamumuhay ng simple. At mag-ayuno para magbayad sa kanyang kasalanan. Ah, Mrs., inayos na ninyo ang aking kapalaran. Huwag mong isipin na masama ang loob ko sa'yo, Apo, kung hindi kita papagalitan. Balang araw, magdudulot ka ng napakalaking gulo. Mahal na prinsipe. Papaghandain ko na po ang panulat at tinta. Mukhang sabik na po kayo, mahal na prinsipe, na itakwil ang inyong asawa. Mabuti na lang. Para magmukha kang nagpakitang gilas sa pagpaparusa sa kapamilya. Hindi ko alam kung ano ang pagpaparusa sa kapamilya para sa hustisya. Ang alam ko lang, panig ako sa kapamilya, hindi sa katwiran. Yunlan, naniniwala ako sa'yo. Matandang ginang, paano ba talaga namatay ang aking biyanang babae? Ako mismo ang mag-imbestiga. At kung may maglakas loob pa, na manira ng puri ng aking prinsesa, hindi ko palalampasin. Ikaf. Multo. A. Inay, Mrs. Yunlan. Inay, ako ito. Ligtas ang aking Yunlan. Noon, sinabi ni Mujinro na si Yunlan ay ikinulong ng prinsep sa kanlurang hardin at Dui hindi na mamuhay. Akala ko ako ang may kasalanan kaya nawalan na ako ng pag-asa. At gustong-gusto ko nang mamatay. Mises. Ikaf. Piano. Hindi ako patay. Buhay pa ako. Siguradong nabigo ka. Zubalit. Ang pagkahuli sa karamdamang ito ay nagpaliwanag sa akin ng maraming bagay. Ang musk at patani, kapag pinagsama, ay double ang bisa sa pagpapadaloy ng dugo. Kaya hindi gumagaling ang aking pagdurugo. Malaki ang naitulong ng insenso na ibinigay mo sa akin. Ano ba talaga ang nangyayari? Mahal na Ginoo, nabalitaan kong hirap matulog gabi-gabi si Mrs. Kaya ipinagawa ko ang insenso para makatulong siyang marelax at makatulog. Ano NG Patani? Hindi ka upo alam kung ano yon. Baka ito ay gawa ng doktor na nagpapatingin kay Madam. Kuya, pangalawa. Pakiusap, samahan ninyo si Ruing na. Kunin ang doktor na nagpapatingin kay ina. Sige. Prinsesa, ang doktor na nagpapatingin kay Madam ng Duque ay nagpakamatay dahil sa pagkakasala. Tanging isang liham ng pagsisisi ang naiwan. Ang doktor na si Fang ay dahil sa pagharot sa katulong at natakot na parusahan ni Madam. Kaya lihim na nilason siya. Nakakagalit talaga. Kung misunderstanding lang, hayaan na natin. Lola, Ina, ako si Liu ay nagkulang sa pag-iingat, halos mapahamak si Madam. Sa tingin ko, ibalik na lang natin ang pamamahala sa asawa ko. Ama ni Yunlan, makikiusap ako ng ilang matatandang babae. Patulungan ang ina mo. syempre, hahanap ako ng mga taong magaling sa pamamahala ng bahay para sa ina. Umuwi ka na sa iyong kwarto, at mag-ayuno at manalangin. Para kay Madam. Tungkol naman kay Jinru. Dapat mong sundin ang mga alituntunin ng isang kerida, at maglingkod ng mabuti sa prinsip at prinsesa. Huwag ka na madalas umuwi sa Duke Residence. AMA, mahal. Ama, itinatakwil mo na ba ako? Noon, pinilit mong magpakasal bilang kerida sa Prince Han. Sinabi ko na, para sa akin, wala na akong anak na babae. Anak. Mahal, samahan mo ang mga bata sa pag-entertain sa prinsep.
Gusto kong makausap si Yunlan ng pribado. Prinsipe, halika. Yunlan, kumusta ka nitong mga nakaraang taon? Ina, huwag kang mag-alala, mabuti naman ako. Ngayong pumunta ako rito. Hindi ko dinala sina Babaw at Zawzaw. Pagkalipas ng ilang araw, dadalhin ko sila. Para bisitahin ka bilang kanilang lola. Zina Beabao at Juju. Ay ang aking mga anak, isang twin boy at girl. 5 taong gulang na sila. Dahil salungat ang kanilang kapalaran sa prinsipe, napilitan akong hiwalayan siya. At tumira sa West Garden kasama ang mga bata sa loob ng ilang taon. Ngayon, malakas na ang kapalaran ng mga bata, hindi na kailangang mag-ingat. Ganong pala. Kaya pala nitong mga nakaraang taon, wala akong balita sa iyo. Anak ko, ang hirap ng pinagdaanan mo nitong 5 taon. Ina, huwag kang mag-alala, tapos na ang lahat. Nga pala ina, ikaw ba ay direktang estudyante ng Ghost Hand Medical Saint? Mahusay sa medisina at alam mong may problema ang insenso, bakit hindi mo agad sinabi? Hinayaan mong lasonin ka ni Concubine Liu. Noon, inengganyo ka ng ina mo na magpakasal sa prinsipe, pero sa gabi ng kasal, ikaw ay ikinulong sa West Garden, walang nagawa ang aking pagmamakaawa. Wala akong magawa para iligtas ka, kaya nawalan na ako ng pag-asa sa buhay. Gustong-gusto ko nang mamatay, kaya nagkaroon ng pagkakataon si Concubine Liu. Ina, ngayong nakita kitang ligtas. Ang puso ng ina mo ay sa wakas ay nakatikim ng ginhawa. Ina, kasalanan ko, pinag-alala kita ng husto. Huwag kang mag-alala, ngayon ay masaya na talaga ako. Alagaan mo ang iyong katawan, gumaling ka agad. Sa tingin ko, hindi ka noon kalakas ang loob ni Concubine Liu. Ang bagay na ito, tiyak na may kinalaman ang matandang reyna. Pero ina, bakit mo ako pinigilan na imbestigahan ito ng husto? Ang tatay mo ay napakasunod-sunurin sa magulang. Ayokong mahirapan siya, kaya tigil na tayo dito. Kung may susunod pa, hindi ko na ito palalampasin. Muyunlan, naging ako ka, simula ngayon. Ang iyong pamilya ay aalagaan ko na. Prince, parang may kakaiba sa'yo ngayon. Bigla ko lang naalala ang buhay noong bata pa ako sa palasyo. Ayaw sa akin ng Reyna Madre, ayaw din sa ina ko, kaya mahirap ang buhay naming mag-ina. Nang maglaon, nagtagumpay ako sa digmaan. Umangat ang posisyon ng ina ko bilang concubine, unti-unting gumanda ang buhay. Kaya pala pinakasalan mo si Mujinro bilang legal na asawa. Gusto ka lang niyang hamakin. Gusto niyang mag-away kami magkapatid para guluhin ang iyong sambahayan. Tapos na yon. Teka, may nakalimutan ba tayo? Ano? Si Mujinro, nung pauwi tayo. Hindi natin siya sinabihan na iwan siya sa Duke's Mansion. Okay lang, alam naman niya ang daan. Huwag na natin siyang intindihin. Pumunta muna tayo sa palasyo. Kunin natin si Babaw at Zuzaw. Kung hindi, hindi sila pakakawalan ng emperador hanggang gabi. Esan, ano tong amoy? Ang bango. Pagod ka na, Prince, magpahinga ka na. Ingat sa pag-uwi. Uminom ka muna ng tsaa bago umalis. Halika. Nanay, masakit ang kamay ni Zawzaw. Tingnan ko. Tiisin mo. Babao, nasaktan ka ba?
Kuya, huwag kang matakot. Hindi na masakit kay Jojo. Nene. Kame and I Jojo. Parang puto na may asukal. Nanay, si tatay ang pumigil sa masamang bubuyog. At iniligtas sina Babaw at Sauhaw. Ang galing-galing ni tatay. Maliit na bubuyog lang, walang kwenta. Hoy dyan, samahan mo sina Babaw at Sausaw. Tutulungan ko ang prinsipe sa kanyang sugat. Saan ka nakagat? Maraming lugar, tingnan mo. Tingnan ko. Ang sakit. Okay na, wala nang sakit. Pasensya na. Sanay na ako sa pag-aliw kay Sausaw. Ano ang nangyari sa mga bubuyog na iyon? Hindi kaya ikaw ang nadala kina Babaw at Sausaw para guluhin ang pugad? Mukhang may taong sinadyang magpakawala ng mga bubuyog. Ano tong amoy? Ang bango. Bantayan mo ang mga bata, may aayusin ako. Ano to, ako? Pwede kang mag-ayos ng tao. Pero hindi pwedeng nakapajama ka. Salamat sa paalala. Ngayon, siguradong nasaktan na sina Muyunlan at ang dalawang hayop na yon sa kagat ng bubuyog. Sana malala, mamatay sila. Wala siyang nangyari. Pareho ito ng amoy na naamoy ko sa West Garden. Mukhang hindi siya pinag-aanuan. Ate, bakit ka nandito? Kanina, nakita kong hindi maganda ang pakiramdam ni Madam. Nalulungkot ako. Inisip kong nag-alala ka rin sa kalagayan ni Madam. At hindi makatulog, kaya naghahanda ako ng mga pabango para sa iyo. Pabango lang ang ihahanda mo. Ete, wala akong ibang maibigay. Lahat na ibigay ko na sa iyo. Gusto ko sanang magbigay ng mas maganda, pero wala akong kakayahan. Mali. Kung gusto mo, pwede kang magsulat ng sutra gamit ang iyong dugo, o dyan. Para sa akin bilang prinsesa. Handa na ang mga kailangan, magsulat ka gamit ang iyong dugo. Walang gastos at mas makikita ang iyong sinseridad. Ipagkalat mo. Makakatulong din ito sa reputasyon ng kapatid na babae. Isang bagsak, maraming pakinabang ito. Pero, Ano, kulang ba sa'yo, kapatid? Hindi. Kung hindi kulang, magsulat ka na ng sutra. Kapag walang ginagawa ang tao, nagkakaproblema at ang problema ay nagdudulot ng kapahamakan. Kapatid, manatili ka na lang sa Fang Fei Pavilion at magsulat ng sutra. Matulog ka na. Yunlan, nakabalik ka na. Ito si Chuhan Xiao. Talagang marunong magpalaki ng bata. Ako. Masakit pa ba? Medyo masakit pero kaya ko pa. Matibay talaga ang prinsipe, pero gabi na. Prinsipe, mauna ka na. Yunlan. Mananatili ako. Prinsipe, ingat po kayo. Yunlan. Ako, nahubad ko na ang aking coat, Yunlan.
Ang sugat ko. Gamitin mo ang pain reliever na ginawa ko, prinsipe. Dapat nagpanggap akong himatayin kanina, sayang. Bubuwagin kita balang araw. Prinsip, kanina ay hinanap ako ng prinsesa at pinagsulat ako ng sutra gamit ang dugo ko. Prinsipe. Ito ang ibinigay sa akin ni Ed Prinsesa para sa pagsulat ng sutra, ang dami. Pwede na akong makapagsulat ng ilang sutra. Pero para sa prinsip at prinsesa, handa akong magsulat kahit gaano karami. Kung ganon, magsulat ka ng marami. Ruin, kumuha ka ng isang kahon ng papel. At dalhin mo sa Fangfi Pavilion ng side consort. Sige. Prinsipe. Kailangang balutin ang kamay ni inay, baka makita ng masamang bubuyog. At kakagatin ulit sa Sauhaw. Sige, babalutin ko. Ayos na. Prinsesa Han, ipinadala ako ng emperador para sunduin ang dalawang bata pabalik sa palasyo. Ay naku, apo, ano ba ito? Kakakagat lang ng bubuyog. Ay naku, anong bubuyog ba ito? Lakas ng loob na saktan ang batang prinsesa. Tingnan mo kung gaano kalala ang sugat. Ipapauwi ko muna ang ilan para maghanda. At ipaghanda ang mga doktor sa palasyo. Hindi naman kailangang maging masyadong maingat. Karapat-dapat lang. Ako muna'y alis na. Ang Zhu Yanjie ay ninakaw na magnanakaw ang mga gamot sa counter at dinala rin ang ilang handa ng mga halamang gamot. Siguro, ay mga negosyanteng nainggit sa Zuyanje ang nagpadala. Huwag kang mag-alala, ang gamot na ginawa ko ay hindi basta-basta makokopya. Kung hindi ka gamitin ng maayos, baka mas lalo pang masira. May isa pang bagay. Sa tapat ng Zhu Yanjie, may bago ng Fangfei. Nakakagulat, ang Fangfei ay nagbebenta rin ng mga pampaputing pill. Hindi lang mas epektibo kaysa sa atin, mas mura pa ang presyo. Ang Engazuki Engitsu Yangi ay lahat na ngayon. Lumipat sa Fangfei. Pagkatapos manakaw ang gamot ng Zuyanje, biglang lumitaw ang Fangfei, hindi ito simpleng pagkakataon. Huajian, sabihin mo kay Jiang Li. Nabantayan ang Fangfei, kung may emergency, agad akong balitaan. Di Fei, tingnan mo ang iyong mabuting anak at manugang. Ano ang ginawa nila sa aking apo? Mahal na hari, ilang bises na po kayong nagreklamo. Ano ba talaga ang gusto ninyong sabihin? Nasugatan ang kamay ni Zhao Xiao ngayon. Bukas baka mawalan pa ng buhay, kaya naisip ko. Gusto ng hari na kunin sina Babaw at Xiao Xiao sa palasyo para alagaan. Huwag na po kayong umasa. Maliit pa ang mga bata, hindi sila pwedeng malayo sa ina. Kung ganon, dalhin na lang natin si Yunlan sa palasyo. Mahal na hari, Baka nakalimutan ninyo. na may anak pa kayong si Xiaor. Paumanhin po, bihira akong tumawa, maliban kung talagang hindi mapigilan. Pero ang pagmamalaki sa iyong mga mata ay hindi ganyan ang sinasabi. Wala akong pagmamalaki, purong katapatan lang ito. Hindi ko nakikita. Wang Ye at Wang Fei, tinatawag kayo ng hari. Ang inyong anak at manugang ay humaharap sa hari. Humaharap sa inang reyna. Nanay. Nanay, tingnan mo ang kamay ni Sauhaw. Hindi na ito purple na mantu, naging puting puto na. Ama, kami ni Wang Ye ay narito ngayon. Bukod sa pagkuha kina Babaw at Sausaw, may regalo rin kami para sa inyo. Kilala ito and I Jojo. Ito I ko tu shoshu. Hindi 8 ito ay isang shouja. Tara na, dalhin kayo ng lola para manood ng pioni. Lola, mag-ingat sa masamang bubuyog, delikado sila. Baka gawin din nilang mantu ang iyong kamay. Sigish, kung may mga has na bubuyog, susuntukin ko sila ng latigo. Tara na.
Mabait ka ha. Yunlan, itong manuskrito ay galing sa iyong lolo na si Ghost Hand Medical Science. Ito ay pamilyang pamana. Hindi kailangang ipadala sa palasyo. Ama, pagkatapos ng kaganapan sa pagtulong sa Locheng, naiintindihan ko na. Ang lakas ng isang tao ay limitado. Ang mga taong matutulungan ay limitado rin. Mas mabuting ibigay ang manuskritong ito sa inyo, ama at kayo. Ang magpapalaganap ng mga reseta nito sa buong bansa para sa kapakanan ng mga mamamayan ng zoo. Kung ipapalaganap sa buong bansa, ang kalamangan ng Ghost Medical Lineage ay mawavala. Ama, ang medisina ay tungkol sa pag-asang walang sakit sa mundo. Mas mabuting mangalawang ang gamot sa istante. Iyon din ang hangarin ko. Mabuti Yunlan. Ang ikatlo ay pinakasalan ka. Swerte niya. Tama po kayo, Ama. Sa piging ngayon, huwag kayong mahihiya. Opo. Emperador, may aisasambang ako laban sa Prince at Princess Han. Emperador, kamakailan ay may bagot bukas na Fangfei Pavilion. Ang mga gamot na ibinibenta ay kapareho ng Juyan Pavilion, ngunit mas mura ng 20%. Ito ay nagpapatunay na ang Juyan Pavilion ni Princess Han ay nagtataas ng presyo at nanloloko sa pera ng mga kababaihan ng mga opisyal. Walang masama kung gusto ni Princess Han kumita ng pera. Ngunit hindi naman kami dapat lokohin. Pareho lang ang produkto. Pareho ang epekto. Ang Zuyan Pavilion ay mas mahal ng 20% kaysa Fangfei Pavilion. Ama, sa negosyo, ang prinsipyo ko ay ang presyo ay sumasalamin sa kalidad. Ang lahat ng gamot sa Zuyan Pavilion ay hindi basta-basta makokopya. Nang sinuman. Emperador, naniniwala ako kay Princess Han, mukhang. Marami pa rin gustong gumastos ng higit para magpakitang gilas. Tingnan ninyo ang mukha ng asawa ng ministro ng katarungan. Ang Kati, tawagin ang manggagamot. Emperador, ang mga babaeng nagkaproblema ay may nilagay na powder cream sa mukha. Ito ay nagpapaputi at nagpapakinis ng mukha, ngunit ito ay may halong lead powder at ang alak ay nagpalabas ng epekto. Kaya nagkaroon ng allergic reaction. Ito ay galing sa Fangfei Pavilion, siguradong Fangfei Pavilion. Pakiusap na imbestigahan ang Fangfei Pavilion para hindi na madamay ang iba. Emperador, ang mga customer ng Fangfei Pavilion ay nagkaroon ng pamumula ng mukha, pananakit ng tiyan, pagsusuka, at iba pang hindi komportableng sintomas. Galit na galit ang mga tao. Sinira nila ang Fangfei Pavilion at nagkakagulo pa rin sa labas. Utusan ang hip ng gwardiya na maghalughog sa Fangfei Pavilion. Haring, lahat ng ito ay nakuha mula sa Fangfei Pavilion. Yunlan, tingnan mo ang mga bagay na ito. May problema ba? Opo. Ang mga gamot na ito ay gawa sa mababang kalidad ng mga halamang gamot at upang mapabilis ang epekto, idinagdag pa ang mga gamot na nagdudulot ng pagkaubos ng lakas. Kung patuloy na inumin, mukhang kumikinang sa labas, ngunit ang totoo'y nasisira. Ang sariling katawan. Haring, kahabagan. Ang Fangfei Pavilion ay hindi montag pakari, hindi. Ito ay kay konkubine mo. Ang reseta ay ibinigay niya sa akin, at ang pera ay galing din sa kanya. Hindi ako. Haring, talagang hindi ako. Mga guwardiya, dalhin ang impostor na ito at interogahin ng mabuti. Tungkol naman kay Mujinru. Ama. Si Mujinru, bilang aking pangalawang asawa, ay paulit-ulit na hindi gumalang sa prinsesa at nagdulot ng gulo. Ngayon, dahil sa selos, nagdulot siya ng malaking problema. Ako ay maghihiwalay sa kanya. Mahal na prinsep, hindi mo ako pwedeng ganyanin, mahal na prinsep. Si Chuhan Xiao ay maghihiwalay kay Mujinru. Haring, malaki nga ang pagkakamali ni Jinru ngayon. Ngunit kung hindi dahil sa kanyang mga gamot, baka ako ngayon ay nakaratay pa rin sa kama. Sa tingin ko, patawarin na lang siya ngayon. Ama, hindi pwedeng patawarin si Mujinru. Ama, lolo, dumating ako. Lolo, may mahalagang bagay si Mingfei na gustong ibalita. Kanina ay nakakita ako ng nagbebenta ng gamot sa sakit ng ulo na kapareho ng
ininom Montag. Ang gamot ay may dagdag na pulbos ng datura at maraming gamot na nagdudulot ng pagkaubos ng lakas. Mabilis ang epekto, ngunit sa matagal na pag-inom, magiging mahina ang katawan at maaring maging tanga. Ina, ang gamot na ito ay kapareho ng iyong iniinom. Ikaw na hamak na alipin. Alam mo ba na ang pagtatangka sa buhay ng ina ay maaring magdulot ng pagpatay sa iyong buong angkan? Hindi ako, ina. Hindi ko alam na may problema ang gamot. Ina, talagang hindi ko alam. Lolo, hindi pwedeng. Ayos ay lahat kay konkubina mo. Ang gamot ay maingat na inihanda. At may dagdag na pabango para itago ang amoy ng mga halamang gamot. Malamang ito ang dahilan kung bakit hindi ito nakita. Ni Chief Sang. Mujinro, dahil sa respeto sa duksyu. Maaari kitang patawarin, ngunit hindi maiwasan ang parusa. Dahil hinziya. Mga guwardiya, ilabas si Mujinro at paluin ng 80 bises. Mula ngayon, hiwalay na siya sa Hanmanor. Dahil hinziya. Haring, muntik na akong mamatay dahil sa pagtatangka. Ikaw lang ang parurusahan kay Jinro. Ina, ang sinasabi mo ay hindi mahigpit ang pagdidisiplina ng mag-asawang prinsip at prinsesa ng Han. Sulat na lang ng 10 volume ng sutra at kalahating buwang bawas sa sahod. Emperador. Ina, huwag mo na silang ipagmakaawa. Ito na ang pinakamagaan na parusa. Hindi na ito pwedeng lumiit pa. Ngayon, lalong sumisikat ang prinsip ng Han. Kapag siya na ang naging emperador, tiyak na hindi niya ako papatawarin. Kailangan kong mag-isip ng paraan para maalis ang pagkakakulong ng prinsep. Paulit-ulit na nagkakalat ng maling balita ang ministro ng katarungan. Pinagbintangan niya ang kalinisan ni Prinsesa Han. Talagang nakakagalit. Tanggalin ang kanyang uniforme at ipatapon sa malayong lugar. Emperador, emperador. Aba naman, emperador. Emperador, dalhin niyo siya palayo. Aba naman, emperador. Umupo na rin kayo. Opo. Halika. Salamat sa pagligtas mo, kapatid na 4. Kapatid na 3, idea ito ni Kuya. Siya ang nakadiskubre na may problema sa gamot at pinasilip kami ni Prinsip Ann. Ang laki ng ginawa mong gulo. Para lang mapaalis si Mujinro sa palasyo. Kapag wala na siya, ako at ang prinsesa ay magiging tapat sa isa't isa habang buhay. Muyonlan, putang ina Montag. Kung gusto mong magsalita ng kung ano-ano, sige lang. Dahil malapit ka nang ipadala sa Jezhao Temple. At mabubuhay kasama ang mga lumang estatwa ng Badha. Hindi papayag si Ama. Kasawi ang palad, desisyon ito ni Ama. Impossible, ililigtas ako ni Lola. Nagkasakit sa galit ang lola at hindi na malinaw ang pag-iisip. Ngayon ay nagpapahinga sa kanyang kwarto. Muyonlan, putang ina Montag. Muyonlan. Alam Montag ba kung bakit kita napuput? Pareho lang tayong anak ni Ama, pero bakit? Bakit ikaw ang napangasawa ng prinsep ng Han? Samantalang ako, isang mahirap na estudyante lang ang napangasawa. Ang kasal ko sa prinsipe ng Han ay regalong mula sa dating emperador, hindi hiniling ni Ama para sa akin. Yung mahirap na estudyante na sinasabi mo, hindi mo naman talaga siya kilala. Isang pulubi na hindi makakain ng maayos. Anong kwenta niya para pagkaksayahan ko ng oras? Hindi mo ba narinig? Kahapon, pumasa siya sa eksamen at nagpakasal sa isang magandang babae. Ngayon ay masayang-masaya siya. Impossible, paano mangyayari yon? Alam ni Ama na mataas ang tingin mo sa sarili mo kaya mabuti ang pinili niya. Ang estudyanteng ito ay may magandang kinabukasan. Dagdag pa, pareho ng patay ang kanyang mga magulang. Kapag ikinasal ka sa kanya, ikaw agad ang magiging amo sa bahay. At siya ay mabait at mapagparaya sa lahat ng iyong mga pagkukulang. Sayang lang, ikaw ay may makitid na pananaw. Itinatakwil mo ang magandang kapalaran at pinipiling maging ikalawang asawa. Niloloko Montag ako. Niloloko Montag ako.
Muyunlan, ikaw rin ay mapapahama. Tulad ng nangyari sa akin ngayon. Hindi, mas malala pa ang mangyayari sa iyo kaysa sa akin. Chuhan Xiao ay Ivanka. Ang dalawang anak mong iyon ay mamamatay ng walang libingan. Kapatid, ang ingay mo. Kung ganon, huwag ka nang magsalita mula ngayon. Mainit ang panahon, tutulungan kitang magpaypay. Kailan pa naging ganito kaalaga ang prinsipe? Kailan pa ako hindi naging alaga? Mauna na ako at maghihintay sa'yo. Yunlan. Alam ng ama na ang pagligtas kay Jinru ay hindi patas sa iyo, ngunit siya pa rin ang aking anak. Hindi ko kayang panoorin siyang mamatay. Kung sakaling kailanganin mo ako balang araw, kahit mawasak ang katawan ko, ipagtatanggol kita. Ama, ayokong mawasak ang katawan mo. Gusto ko lang naligtas ka at mabuhay ng matagal. Muking Feng, tayo na. Yunlan, malapit ng gabi, umuwi ka na rin. Huwag mong pabayaan ang prinsipe na maghintay ng matagal. CJ, Ang laki-laki mo na, umiyak ka pa sa harap ng anak mong babae. Anong klaseng ugali yan? Talaga naman. Aray, dahan-dahan lang, baka masaktan ang kamay mo. kuya, pangalawa. Kapatid. Sasamahan ka namin. Sige, salamat kuya, pangalawa. Ito ay, Kanina habang naghihintay sa labas, may nakasalubong akong matandang nagbebenta ng bulaklak. Akala ko magugustuhan mo, kaya binili ko para sa'yo. Gusto ko talaga, salamat. Sa totoo lang. Kahit na malamig sa hilagang hangganan. Pagdating sa hilagang silangan, puno ng niebe at yelo ang lahat. Kung swerte, makakakita ka pa ng snow lotus. Yunlan. Gusto mo bang sumama sa akin? Okay lang, kung ayaw mo, pwede nating dalhin. Si Babaw at Zawzaw. Sa Butterfly Valley sa Bayo. Kapag namumulaklak, puno ng paru-paro at napakaganda. Chuhan Xiao. Ano ba talaga ang gusto mong sabihin? Gusto kong makasama ka sa paglibot sa magagandang lugar sa mundo. Gusto mo ba? Pag-usapan na lang natin yan mamaya. Marami pang panahon, dahan-dahan nating plano. Yunlan, mag-ingat ka. Anong nangyari? Parang may nangyari kay Babaw at Zawzaw. Wang Ye, Wang Fei, may balita mula sa palasyo, ang munting prinsip. Nahulog sa tubig habang namamasyal sa hardin, at lagnat na mataas. Makinig kayo, kung hindi ninyo gagalingin si Babaw, ako, papatayin ko kayong lahat. Kuya, Nene, Halika. Nene, Babaw, nandito si nanay. Xiaohao, tulungan mo si kuya. Huwag kang matakot, kuya, malakas si Xiaohao. Xiaohao ang magpoprotekta sa'yo, kuya, okay? Ama, ina, bakit nahulog sa tubig si Babaw? Si Babaw at Xiaoshu ay namamasyal sa tabi ng tubig. Biglang lumuwag ang mga tiles sa gilid at nahulog si Babaw. Pagkalaglag sa tubig. Ama, kung hindi dahil sa galing ni Yunlan sa medisina, baka ngayon ay itong pangyayaring ito ay dapat kong imbestigahan ng mabuti para mabigyan ng katarungan si Babaw.
Tawagin ang mga tagapag-alaga ni Babao at Xiao Xiao. Ngayong araw pa sa pagtatanong. At lahat ng pumunta sa Lotus Pond kamakailan. Ano ang ginangyari? Kagabi, muntikan ka ng pinatay. Hirap na hirap kang nakaligtas, ayaw mo pa bang aminin? Binigyan ako ng prinsip ng pera. Paluwagan ang mga tiles sa gilid. Pagkatapos, pinapatay niya ako para hindi ako makapagsalita, kaya tumalon ako sa pond. At doon ako nakaligtas. Val Angia, sino ang nag-utos sa'yo na siraan ako? Si Han Wang Bia o si Han Wang Fai? Ama, totoo ang lahat ng sinasabi ko. Walang kasinungalingan. Ito ang perang ibinigay sa akin ng prinsip. Tignan ninyo sa bangko. Para malaman kung kanino ito galing. Kay gandang prinsip, ang inang Rina, dahil sa iyong kabutihan, ay nakiusap na palayain ka mula sa palasyo. Ilang araw pa lang. At sinaktan mo na ang aking apo. Ako. Dumating ang inang Rina. Anong nangyari dito? Bakit ganito ang sitwasyon? Tamang-tama ang pagdating mo, ina. Alisin ko ang titulo ng prinsip na ito. Ama, huwag ninyo akong alisin sa pwesto. Si Inang Rina, sinabi sa akin ni Inang Rina, na ang mga anak ni Chuhan Xiao, ang pinakamalaking hadlang sa akin, at pinagawa niya akong patayin sila. Ang lahat ng ito ay utos ng inyong lola, Ama. Tumigil ka. Prinsep, ano bang pinagsasasabi mo? Hari, mukhang nawawalan na ng ulo ang prinsep. Para lang mapagtakpan ang sarili, itinuturo pa niya ang sisi sa akin. Ama, si Gui Mama ang saksi. Alam niya ang lahat. Tulungan ninyo ako, Reyna. Kung hindi ka magsasabi ng totoo ngayon din, papatayin kita. Hindi. Sage, sasabihin ko. Oo, ang Raina. Ang Reyna ang nag-utos sa akin na sabihin sa prinsep. Naalisin ang dalawang bata ayon sa plano. Hari, ang matandang ito ay tiyak na may nag-utos sa kanya, para ako'y idawit sa gulo. Hari, bagamat hindi ako ang iyong tunay na ina, pinag-aruga kita sa loob ng maraming taon. Hindi mo ba ako pinagkakatiwalaan? Raina, si Babao at Xiao Xiao ay kambal. Isang biyaya para sa ating kaharian. Sino ang maglakas loob na saktan sila? Hindi ko ito palalampasin. Mahina ang iyong pangangatawan, manatili ka na lang sa palasyo. At magpahinga. Eskortahan ang Rina pabalik sa kanyang palasyo. Walang makakapasok o lalabas sa Xian Palace nang walang pahintulot ko. Hari, hindi mo ako pwedeng tratuhin ng ganito. Hindi pwede. Ang prinsip ay nagkasala laban sa pamilyang imperial. Zimulan gayon, siya'y tatanggalin bilang tagapagmana at ibababa bilang karaniwang tao. Habang buhay na ikukulong sa Zhongrenfu. Balita ko, madalas na sumasakit ang ulo ng Rina at halos hindi niya matiis ang sakit. Sabi ng manggagamot, hindi na siya magtatagal. At ang prinsep, mula nang ibagsak at ikulong sa Zhongrenfu, ay naging baliw na, nakakaginhawa. Ang mga has na gumalaw sa aking mga anak, ito ang kapalit. Nga pala, kamusta na sa Duke's Residence? Mula noong araw na iyon, ang matanda ay naging baliw, araw-araw na sumisigaw. Nasasakay siya ng barko para hanapin ang bunso niyang anak. Kahapon, bigla siyang hinimatay. At sinabi ng doktor na walang pag-asang gumising. Ngayon ay parang patay na siyang nabubuhay. Halika. Yunlan, lahat ng bagay ay nalutas na. Tanging ang ating kasal ang hindi pa tapos. Anong kasal? May utang pa ako sa iyo ng isang formal na kasal. Gusto kong tuparin yon. Chuhan Xiao, seryoso ka? Mahal kita. Gusto kitang makasama habang buhay.
Gusto kong bigyan ka at ang sarili ko ng masayang wakas. Unang yukod sa langit at lupa. Ikalawang yukod sa mga magulang. Yukod na mag-asawa sa isa't isa. Tapos na ang seremonya. Pwede nang halikan ni Papa si Mama. Halik. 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 Hinalikan na.